Magandang umaga sa lahat ng ating mga kababayang nakatutok po sa ating programa sa loob at labas ng bansa ngayong Lunes, October 12, 2020. Ako po inyong lingkod, Secretary Martin Andanar mula sa PCOO. Good morning, Rocky. Good morning, Secretary Martin. At mula pa rin sa PCOO, ako naman po si Yusek Rocky Ignacio. Muli niyo kaming samahan ngayong linggo sa panibagong balitaan tungkol sa COVID-19 at sa iba pang mahalagang hakbangin ng pamahalaan. Ito po ang public briefing, #laging HandaPH. At para po sa ating unang balita ngayong araw, proposed sa 2021 budget ng Department of Health, suportado ni Senator Bongo sa isinagawang public hearing ng Senate Committee on Finance. Biyernes ng nakaraan linggo ay sinabi ni Senate Committee Chair on Health and Demography na si Senator Go na mahalaga ang sapat na budget ng kagawaran sa susunod na taon para rin masigurong tuloy-tuloy ang supply ng mga PPEs at COVID-19 test kits at masiguro na sapat na kompensasyon para sa mga health worker at sapat ang pondo para sa operational expenses ng mga ospital. Sa kabilang banda, ikinalungkot naman ng senador ang pagbaba ng budget para sa Epidemiology and Surveillance at Quick Response Fund ng DOH. Anya, naging malaking tulong din ang budget na nakalaan dito para agad na makaresponde ang pamahalaan sa COVID-19 sa taong ito. Sa proposed budget ay nasa 2.5 billion pesos din ang nakalaan para naman sa COVID-19 vaccine procurement. Ngunit ayon sa senador, mukhang hindi ito sasapat lalo pat nasa 3.8 milyong Pilipino ang umaasa sa libreng bakuna. Dagdag pa niya na hindi lang dapat ang pagtugon sa COVID-19 ang ikonsidera sa pag-aproba ng 2021 budget, kundi maging ang pagresponde din sa anumang health crisis na maaari pang dumating sa bansa sa hinaharap. Samantala, pinasinayaan naman sa Mati City, Davao Oriental ang ika-86 na malasakit center sa Davao Oriental, Malasakit Provincial Medical Center. Dinaluhan ito ng main proponent ng Malasakit Center na si Senador Bongo, kung saan namahagi rin ang senador ng mga bisikleta para sa mga health workers at pagkain naman para sa mga pasyente. Sa pamagitan ng Malasakit Center, tanging isang form na lang ang kailangang pirmahan ng mga pasyente o kanilang mga kaanak para humingi ng tulong mula sa PhilHealth, DOH, PCSO at DSWD. Ang naturang Malasakit Center ay ang pinakauna sa probinsya, pang-apat sa Davao Region at ika-21 sa buong Mindanao. Sa Davao City, muli naman binisita ng opisina ni Senator Bongo ang mga residente ng Barangay 23C na matatandaang naging biktima ng malakas na monsoon wave noong nakaraang taon. Kamakailan ay muling namahagi ang senador ng pagkain, medicine at food packs, mask at face shields sa nasa 70 residente ng barangay. Habang may mga piling individual naman ang nakatanggap din ng bisikleta, nagbigay rin ng assistance ang National Housing Authority sa pamamagitan ng kanilang Emergency Housing Assistance Program. Nauna ng personal na binisita ng senador ang lugar ilang araw lang matapos ang kalamidad noong nakaraang taon, kung saan nagpaabot rin ng agarang tulong ang DOH, DSWD at DTI noong 2019. Ilang estudyante naman sa Parañaque City ang pinagkalooban ng opisina ni Senador Bongo ng libreng tablet para makatulong sa kanilang blended learning ngayong school year 2020-2021. Tumanggap rin ang pamilya nila ng pagkain, gamot at face mask at face shield, habang ang ilan naman ay nabigyan din ng bisikleta. Sa kabuuan ay nasa 150 individual mula sa syudad ang nabahagian ng tulong mula sa senador. Tuloy-tuloy po ang pagkikiisa ng Pilipinas sa iba't ibang clinical trial sa buong mundo para mahanap ang tamang bakuna para sa COVID-19, at karamihan sa mga trials na ito ay inaasahan magaganap ngayong buwan dito sa bansa. Isa na dito ang Solidarity Clinical Trial na pangunahan ng World Health Organization. Makakapanayam natin si Dr. Rabi Abeya Singh, ang WHO representative in the Philippines. Good morning, Dr. Rabi. Welcome back to the public briefing. Good morning, Secretary Vandana. Pleasure to be here. Dr. Rabi, when exactly can we expect the Solidarity clinical trial for COVID-19 vaccine to start in the Philippines? How soon is soon?
We are very eager to start the trials as early as possible. We acknowledge that the process has not been as we planned. We were planning to start the trials as early as October, the beginning of October. But right now we are looking at starting the trials towards the end of October, and that is a complicated process. We have shared the co-protocol with the government of Philippines. I believe the Philippine government's partner in this effort for the vaccine trials is the Department of Science and Technology. So what we need is for the DOST and the principal investigators to approve the protocol and get the necessary regulatory and ethical clearances in the Philippines, and ensure that the requirements for readiness are met. And there are 8 criteria where we look for readiness. Once those are ready, we believe that parallelly the selection of the candidate vaccines for the solidarity trials will be finalized, and WHO will be in a position to send the candidate vaccines to the Philippines for the start of the trials. And we are still hoping that the solidarity vaccine trials, which are phase 3 clinical trials, could hopefully commence by the end of October. What exactly would be done on the dry run within this week? That's being coordinated by the DOST and the DOH. So that question will need to be asked by them. WHO is helping with an assessment of the preparedness and readiness for the introduction of the vaccines, and we are hoping that that process will be completed in time for the arrival of the vaccines. But we are still waiting for formal ethical and regulatory clearance from the Philippine government authorities so that we can start with the deployment of vaccines. However, I need to emphasize again that WHO is in the process of finalizing the candidate vaccines that will be used for the solidarity trials. What is good about the solidarity trials is that it's a rolling mechanism. So as vaccines that potentially meet the requirements become available, they could be included in the trials even at a later date. What specific vaccines will be used for this trial, and how many? Have they already been identified and approved by the Department of Health and other agencies concerned, Dr. Rabi? Unfortunately, WHO is still in the process of finalizing which vaccines will be included in the solidarity trial. We are now looking at 42 vials, products that are in clinical, late-stage clinical trials. Of those, about 8 or 9 are close to meeting the requirements. WHO is working with the respective manufacturers to finalize which will be the final list that will be included in the solidarity protocols. That list is not final at this point of time. So we are not yet clear which vaccines will be included for the Philippines. Dr. Rabi, have we also identified how many individuals are required to participate in the trials? For the Philippines, WHO was hoping that the Philippines will include up to 4,000 individuals. The Philippines has identified 10 vaccine trial sites, 9 of them in the National Capital Region and 1 in Cebu. The idea is that there needs to be some level of COVID-19 transmission to measure the efficacy of the vaccines. But we've seen a decline in transmission rates in both Cebu and NCR. But we believe that the current levels of transmission are still adequate to trial the vaccines. However, that decision will be made once we have the candidate vaccines to come in.
Since the participants will be identified on answering a your question voluntary basis, are there volunteer participants and trials, and what is the information that you have, Dr. Rabi, with regard to that? So on the number of participants, WHO was hoping that there will be up to 4,000 participants from the Philippines. Our understanding now is that the Philippines is looking at 2,000 to 3,000 participants joining the trial. We are hoping that that number could be increased because the larger the number of people we trial, the sooner we could get evidence of efficacy, safety, etc. The protocol that WHO has currently looks at volunteers between the ages of 18 and 60 years who will be included in the trial. Of course, there are some exclusion criteria, people having comorbidities, or especially people, pregnant ladies, etc., will not be included in the trial simply because we are evaluating the safety of the product at this point of time. You mentioned evaluating the safety. Is there a way to ensure the participants of their safety? Will they be monitored individually and diligently? That's what is expected of the Philippine counterparts, to do that monitoring on a weekly basis at a minimum, and follow up the recipients of the vaccine on a weekly basis at a minimum, so that any side effects, however small or minor, may be picked up early enough and reported. So this is what is expected as the contribution from the Philippine participant authorities who will be joining the trial. Of course, the solidarity trials are multi-country, multi-center trials, and the purpose is that it will help us to include a large number of patients. We are looking at up to 60,000 patients who could be included, so that we can have the evidence of efficacy and safety early in the phase 3 trials. In September, the DOST, or Department of Science and Technology, earmarked a total budget of 89 million pesos for the Solidarity trial, as confirmed by the Department of Health. May we ask Dr. Rabi why a budget as this is necessary for the trial? Let's be clear that the allocation made by the DOST is for the coordination of local efforts and for local expenditures. WHO takes the responsibility of shipping the vaccines to the country, providing the vaccines free of charge, and ensuring that any insurance for recipients are provided so that they are well looked after. Most of the expenditure earmarked by DOST is for logistical reasons, for management of the protocols, and for follow-up of recipients, and ensuring that the trials go according to plan in the country. Let's proceed to the media questions for Dr. Rabi. Yusek Raki. Okay, thank you, Secretary Martin. Good morning, Dr. Rabi. Questions from Red Mendoza of Manila Times. Two WHO experts. Good morning, sir. Two WHO experts, Mike Ryan and David Navarro, have both said that there should be a stop on lockdowns as it destroys economies. This statement has been given wide media play and is now being used by the WHO's critics as proof that lockdowns do not really help in the situation. What is the WHO's official stand on the statements of the two officials? Thank you, Yusek Raki. This is a very important question, and we like to really clarify this. We have not said that lockdowns have no place. We have been clear from the beginning of this pandemic. In fact, since April, both
the DG, our regional director, and myself have clarified, we want this response to be not only a health but an economic response as well. So we are as interested as mitigating the health impact and ensuring that the economy is not damaged and economic revival is ensured. For this, it is necessary that early detection of cases, prompt isolation of close contacts and positives, and quarantining of those, and appropriate contact tracing and proper management of cases is ensured. If these measures are in place, together with compliance with the public health behaviors and the avoidance of the 3 C's, we could avoid large-scale lockdowns. That's what we've been advocating for countries right from the beginning of this outbreak. We don't view lockdowns as the primary response. And if you look at very carefully what Dr. David Nabarro and Mike Ryan are saying, they're saying the same message. We don't view large lockdowns as the primary response. The primary response should be a public health response. And when this fails, when the health systems are being overwhelmed, it is necessary to use lockdowns as a last resort. That is what we have been advocating right from the beginning. The early lockdowns help the countries to expand their capacities and be better prepared to deal with surges in cases. That's why we are seeing low mortality in the Philippines. And we are seeing increased diagnostics because the diagnostic capacity was increased. But we have not at any stage advocated that large-scale lockdown should be the primary response. This is very clear. So there is no actual flip or change in our position. We have always been advocating the same position. Yes, Dr. Rabi, the WHO has announced that some low and middle income countries will receive antigen test kits funded by the Gates Foundation. Is the Philippines one of those countries who will receive those kits? Thank you again, Yusek Raki, for the question. The question is important because there are many countries that still don't have capacity for RT-PCR testing. WHO has been clear that the antigen tests have significant limitations. Their capacity is limited to detecting patients with high viral loads in the upper respiratory tract. So, using antigen tests will mean that a significant proportion of positive cases are missed, but this is a measure that will help low and middle income countries that don't have capacity for RT-PCR to have some kind of diagnostics. That is why WHO is advocating for those countries to use antigen tests in the absence of capacity for RT-PCR and not as a replacement for RT-PCR. I hope that is clear. Questions from Christine Sambilio of ABS-CBN. What can the WHO say about the fact that the Philippines is now in the top 20 countries with the most number of COVID-19 cases and that our positivity rate is still above the 5% benchmark of the WHO, this despite a reported declining trend in the number of cases? So, the number of cases reported in a country is dependent on its population size and its capacity to detect. So if you look at the Philippines has, from a population perspective, I believe the 12th or the 13th largest population among countries in the world. And from a testing capacity, a significant higher testing capacity than many other countries in this part of the region. So if you look at it, the fact that the Philippines is reporting a large number of cases and is listed as the 20th country with the most number of cases does not actually translate to high incidence at a population rate. So we have to be careful in interpreting data and not pick and jump to wrong conclusions. This is critically important. You have to look at it from a comprehensive perspective. What capacity do we have? How good are we at reporting, and what is the population rate of infections we are seeing? And in this respect, the Philippines has a significantly higher population testing rate than many other countries, and
equally importantly, a much lower proportion of fatal cases than many other countries in the region. What is your recommendation for the Philippines to improve its COVID response? Again, I want to sound, I don't want to repeat the same message, but it is largely the same message. We need to ensure that we have consistent messaging from the government, from the media, from the private sector, recognizing the importance of the three key public health behaviors that WHO has been advocating right from the beginning of this pandemic: hand hygiene, respiratory etiquette, physical distancing. Couple these three key public health behaviors with the avoidance of the three C's. Avoid crowded, congested, closed places so that you minimize your risk of infection. And as we recognize the need to bring back the economy, we need to carefully calibrate these measures so that we don't allow for a significant increase in transmission again, as we've seen in many other countries now in Europe and North America, who relaxed completely their compliance with the measures and are now experiencing again a significant surge and a need for large-scale lockdowns. The secret of success is to balance these measures and ensure a smooth and gradual opening of the economy while controlling the pandemic till we have effective vaccines and therapies at our disposal. Dr. Rabi, question from Marichu Villanueva of Philippine Star. Can you clarify, Dr. Rabi, which does WHO protect, the volunteer participants of a solidarity test or the COVID-19 vaccine being tested? Sorry, can you repeat that question? From Marichu Villanueva of Philippine Star, her question, can you clarify, Dr. Rabi, which does WHO protect, the volunteer participants of solidarity test or the COVID-19 vaccine being tested? We are interested in the patient welfare. So if the vaccine is being tested on volunteers, our focus will be on protecting them. We want transparent sharing of information. That's why we are advocating that the vaccine trials are multi-center, multi-country, so that there is open access and sharing of information about the actual efficacy and safety profile of the products. And our core mandate is to protect the health of people, and we have not changed that up to date. Question from Joseph Morong of GMA 7. How far along is the WHO as far as the Solidarity trial is concerned? Any vaccine that is emerging to be a front runner to be used in the global tests? That's a good question. There are, I believe, 2 or 3 candidate vaccines that are being reviewed very closely. But as I already mentioned, no final decision has been made. And in the absence of that decision, I am unable to mention which vaccines have been shortlisted or selected. I appreciate your understanding. What is your comment on the Philippines being number 18 with most cases in the world? Does it mean that the strategy against COVID is not effective? By number of cases, you may be number 18, or I believe it's number 20. I'm not quite sure. But if you look at and that number of cases is a reflection of how much you are testing. But the key issue is how many people are dying. And if you look at from the proportion of fatal cases, I believe that the Philippine response has been very proactive and very good in controlling this pandemic. Of course, it is still early. We need to ensure that we comply with all of the protocols that we've been following and ensure that we continue with that process, because if we tend to relax and become complacent, we run the risk of having another surge of cases. And as we haven't really zeroed and flattened the cases, we need to continue to stay vigilant and continue to increase our preparedness and response capacities
not only here in the National Capital Region and Metro Manila, but even beyond in other provinces where we are seeing small upsurges in cases now. Dr. Rabi, question from Evelyn Quiroz of Filipino Mirror. Polio is a disease which can easily be prevented by vaccination. For the first time after 19 years, polio has re-emerged in the country. Is this an indication of the failure of the Department of Health's vaccination program? That's a complex question that actually has about 4 or 5 questions in that. One of the reasons we view why we had a resurgence of polio cases is because of poor vaccination coverage, and that has been influenced by many factors, not only the responsibility of the Department of Health. There have been concerns about vaccine hesitancy and vaccine safety, not related to polio, which we know adversely impacted the uptake of expanded program of immunization vaccines or childhood vaccines, not only the polio vaccine. And so it is critically important that we act early to bring back the vaccination coverage. We know that the poor vaccination coverage also resulted in a large measles outbreak in the Philippines in 2018-19. So recognizing this, WHO is now working together with DOH, UNICEF, Rotary International and other partners in the polio response. That response has now been completed on the Mindanao Islands, in NCR, Region 3 and 4A. And we are embarking on doing the remaining areas of Luzon and Visayas, starting on the 26th of this month. And also we want to support the DOH in its supplementary immunization for measles and rubella in anticipation of a possible large-scale outbreak, because we know that EPI vaccine coverage has suffered also as a result of the COVID pandemic. So we want to increase the immune levels in the young children and protect them so that we don't have a repeat of large outbreaks of polio, measles and rubella. Okay, Dr. Rabi, question from Joseph Morong again of GMA7 with regard to COVAX. How soon can have a vaccine you think that can be for a distribution? The COVAX initiative is to ensure that the vaccines are universally accessible to all, and that we meet the principles that have been identified by the Strategic Advisory Group on Immunization of WHO. We have 6 principles that have been clearly defined by the SAGE for COVID vaccines. And the COVAX mechanism is a mechanism to ensure that, given the fact that the vaccine trials are undergoing, phase 3 trials are only about to commence large scale during this month or later, we don't expect a vaccine to be available for population deployment before the middle of next year. So at the earliest, maybe June next year. Thank you, Undersecretary Rocky. Lastly, Dr. Rabi, your message for the Filipinos who are continuously facing and battling this pandemic. From the beginning, we have been giving one message. This needs to be a comprehensive, coordinated message across government, different levels of government, across private sector, and across the community. We need to work together. We need to work together to ensure that there is compliance with the basic public health behaviors that we have mentioned. We need to ensure that the physical distancing is maintained. This is critical to interrupt the transmission of the virus. And we need to ensure that we make every effort to protect the most vulnerable, dearly beloved elderlies,
and people suffering from comorbidities. We have to continue to work together, and the message that we are tired, we want to go back to life as we knew it before, I think we have to park that for a time being and keep working so that we ensure that everybody is protected until we have good protection for everybody and we can go back to life as we knew it before. This is the new normal. We have to recognize that these behaviors are critical and important in this time, and that we maintain all of those behaviors to ensure that our efforts at protecting the most vulnerable continue to give fruit while we ensure that the economy gradually opens up and we minimize the suffering brought about by economic hardships for people in the most vulnerable categories. Thank you. We are all hoping for the positive outcome of the Solidarity trial. Thank you so much for your time, Dr. Rabi Abeyasing from the World Health Organization. Thank you, Secretary Andana. Pleasure to be here. Have a good day. Sa gitna ng patuloy na paglaban ng ating bansa sa COVID-19, tuloy-tuloy din naman ang pagtuligsa ng ating pamahalaan sa iligal na droga, ang isa sa pinakatututukan ni Pangulong Rodrigo Duterte bago pa man ang pandemya. Kaugnay niyan ay makakausap po natin ang tagapagsalita ng Philippine Drugs Enforcement Agency, si Director Derek Carion. Good morning po, sir. Magandang umaga po sa ngalan ni Director General Wilkins M. Villanueva. Welcome po sa Laging Handa Public Briefing. Director, 1 week po matapos ang utos ni Pangulong Duterte sa PDEA para sirain itong confiscated shabu at ilang pang illegal drugs na nasa poder ng ilang law enforcement agencies. Ano na po ang update dito? Nakakomply po ba ang PDEA sa kautusan ng Pangulo? Yes ma'am, katunayan po, kasalukuyan po ang ating paghahanda dahil sa October 15 po, itong darating na Huwebes, ay nakatakda po tayo magsunog ng at least 1 ton of dangerous drugs sa ating pong destruction site sa 13 Martires, Cavite, ma'am. Opo. Director Carion, may mga katanungan po para sa inyo mula po sa media. Ang tanong po ni Evelyn Quiroz, dali lang po, Director. Ang tanong po ni Evelyn Quiroz sa inyo ay, the past 4 years of the Duterte administration has seen significant headway in the fight against illegal drugs, and then the COVID-19 pandemic happened. Has the pandemic affected PDEA's fight against the drug menace? Well, nakikita naman po natin mula nung sinimulan yung pinaigting na kampanya laban sa illegal na droga, talagang tumaas po yung bilang ng ating anti-drug operations conducted, persons arrested, cases filed, and the volume and value of drugs confiscated. Ngayon, nangyari po yung pandemya, naging hamon po ito sa lahat ng ating mga operatiba. Alam naman po ng lahat. Hindi lang po sa aming hanay, ngunit pati sa aming mga kasamahan sa Philippine National Police at sa National Bureau of Investigation and other law enforcement agencies. Napakahirap po magsagawa ng anti-drug operations, lalong-lalo na po ngayon sa panahon ng pandemya. Ngunit hindi po nangangahulugan dito na titigil po tayo, ma'am. Katunayan, sabi nga po ni Director General Wilkins M. Villanueva, kasabay po ng pagsalubong sa hamon ng COVID-19 ay ang pagpapatuloy ng ating pinaigting na kampanya laban sa illegal na droga sa pamamagitan po ng magkikipag-ugnayan natin sa ating mga kasamahan, lalong-lalo na po sa mga barangay, para mas madali po ang coordination at ang pagsagawa ng anti-drug operations sa iba't ibang lugar po. And ibig po sabihin dito, hindi po tayo titigil dahil ang mga sindikato po ay hindi rin tumitigil sa pagpapakalat ng illegal na droga sa ating bansa. Katunayan po, ito lamang nakaraan, nagsagawa po tayo ng simultaneous conduct of implementation of search warrants. Kaya 2 drug din po ang aming nalansat sa pinagsalim na puwersa ng PDEA Regional Office NCR at Malabon City Police sa Station 7 nang magsagawa po tayo ng simultaneous implementation of search warrants. 2 drug den po, drug den maintainers at 5 drug den visitors ang naaresto at humigit kumulang na 25 gramo po ng shabu ang ating nakumpiska rito, nagkakahalaga ng 170,000 pesos, kasama mga drug paraphernalia po, ma'am. So, in total po mula noong July 1, 2016 to August 31, 2020, mula nang nagsimula po yung ating pinaigting na kampanya laban sa illegal na droga, 603 drug dens na po ang ating nalansak.
Ito po yung mga tinatawag na one-stop shop facilities na kung saan na maaari pong bumili at gumamit ng illegal na droga ang mga parokyano po nila. Opo. Marami daw pong pending at archive cases ang nakalink sa mga confiscated illegal drugs na ito na nasa halos 700 kilos ng shabu at nakakahalaga ng halos 4.76 billion pesos. Ano daw po ang mangyayari sa mga pending cases na ito at patuloy po ba itong tututukan ng PIDEA? Opo ma'am, katunayan po ang ginagawa po natin ngayon ay actually na-bring up po itong issue na to during the Senate hearing kung saan natanong po ng mga kagalang-galang na senador yung estado nitong mga pending cases natin. So ang naging action taken po rito ni Director General Rpn Villanueva ay sumulat po tayo ng liham sa kagalang-galang na Secretary of Justice po natin, Secretary Menardo Guevara, at humingi po tayo ng tulong ma'am upang yung mga handling prosecutors po dito sa mga pending drug cases na ito ay magkaroon po ng concurrence or sumang-ayon or tulungan pa tayo maghain ng motion dun sa iba't ibang korte kasi yung iba po may nakahain ng motion and then the others we need a concurrence to the motion for the conduct of ocular inspection, the taking of representative samples, at ang eventual po na pagbigay ng court order for destruction nitong mga cases po na nakabinbin ngayon sa iba't ibang korte, kasama na rin po yung mga pending cases na archived and under automatic review. Actually ma'am, to correct the figure, ang total po rito is something like 540.6 kilograms of shabu. At definitely po sisikapin po namin makuha yung mga kaukulang court orders po dito upang maisama po natin sa ating impending destruction on October 15. Pero totoo po ba na meron pa rin kayo mga undestroyed drug evidence as far back as 2010 at gaano karami po yung confiscated drugs na hanggang ngayon po ay naghihintay pa rin ng court order for disposal? Yes ma'am, katunayan po ang current inventory natin is at 2.82 tons of illegal drugs. Ang total value po, updated po ito ma'am, kasi noong nakaraang linggo, 14 billion yung estimated value ng nasa kustodiya po natin. Ngunit dahil may mga nag-turnover po sa atin na mga other law enforcement agencies and courts upang may habol po sa ating upcoming destruction, ang current inventory po natin sa PDEA Laboratory Service ay nasa 2.82 tons, valued at 15.189 billion pesos. Ma'am, ipaliwanag lang po natin kasi in fact, katatapos lang po ng ating destruction of dangerous drugs. Noong pagkatapos pong umupo ni Director General Wilkinson Villanueva, nagsagawa po tayo ng joint destruction of dangerous drugs. Kasama po ang Philippine National Police nitong August 21. Ito lang po, very recently, kung saan ang halaga po nito ay 13 billion, more than 13 billion pesos worth of illegal drugs, weighing more than 1 ton. Kung saan ang bulk po nito ay mula sa Philippine National Police and about another 800 kilos, actually 2 tons po, more than 2 tons, 800 kilos po mula sa PIDEA. So 13 plus billion po yan. Ngunit dahil po may mga patuloy po tayong large volumes of confiscation of illegal drugs, kapag nababawasan po yung inventory natin, may pumapasok naman pong panibago. Kaya sa pananaw po ng mga karamihan, parang hindi nauubos yung illegal na droga, ito po ay dahil patuloy po ang kampanya natin and resulting in huge volumes of confiscations of illegal drugs. Ngunit makakaasa po ang buong sambayanan na patuloy po nating gagampanan ang ating panunungkulan, hindi lang sa operations, ngunit pati po yung pag-follow up ng mga kaukulang orders upang eventually po ay masunog na po natin itong mga illegal na droga na nasa ating kustodiya. Pero Director, this is an ongoing problem daw po ayon kay Senator Franklin Drilon kung saan hindi daw po nasusunod ng implementing agency at maging ng judiciary ang batas na nakasaad sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 na dapat after 4 days ng pagkakakumpiska sa mga ebidensya ay sisirain na ito. At ito po ay sa kabila rin na pag-i-issue ng Office of the Court Administrator na isang circular order na dapat umanong sundin ng mga husgado sa paghawak ng mga kasong may kaugnayan sa drugs. Ano po ang sagot dito ng PIDEA? Well, ginagalang po natin ang obserbasyon ng mga kagalang-galang na senador tungkol dito at ng iba pang mga hanay ng ating mga kababayan, maski ang pangkaraniwang mamamayan. Kaya nga po patuloy ang ating pakikipag-ugnayan sa Department of Justice at gayon din po sa iba't ibang mga courts
Mabuti nga po ma'am at nag-issue po ng tinatawag din po ng Office of the Court Administrator Circular number 118 series of 2020 kung saan po ay pinagbigay utos po ni Honorable Court Administrator Justice Jose Maidas Marquez na siya po palang panauhing pandagal natin noong nakaraang August 21 destruction, strongly advising the different courts na may jurisdiction po dito sa mga kaso involving 5 kilograms and up na kaagad-agad pong sundin ang provisions po ng Republic Act 9165, particularly po ang Section 21 as amended by Republic Act 10640 upang matanggap na nga po o makuha na po namin ang court orders for destruction at nang eventually po ay ma-execute namin ang court orders na sa pagsunog po nitong mga bulk pieces of drug evidence na nasa kustudiya po namin at gayon din sa kustudiya ng iba pang law enforcement agencies tulad ng PNP at ng NBI. Batid po natin ang challenges dito sa paggulong po ng wheels of justice dahil nga po kapag gumugulong ang isang kaso sa illegal na droga, nangyayari po dyan siyempre pag naghain ng motion, yung defense counsel ay doon po nagkakaroon ng pansamantalang delay doon po sa proseso ng ating pagtanggap ng mga court orders. Ngunit ang patuloy po nating patuloy tayo makikipag-ugnayan sa iba't iba pong mga prosecutors at kayo din po sa korte upang makuha na po natin yung mga kaukulang papeles. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon, Director Derek Carrion ng PIDEA. Stay safe po, Director. Maraming salamat po sa ngalan po ni Director General Wilkins Villanueva. God bless po sa inyo, ma'am. Thank you very much. Maraming salamat po, Direktor. Samantala, kahapon, October 11, 2020, ay nakapagtala ang Department of Health ng 339,341 total confirmed cases ng COVID-19 sa bansa matapos itong madagdagan ng 2,502. 293,075 naman ang kabuuang bilang ng mga gumaling na kahapon ay nadagdagan ng 17,057 habang 83 ang nadagdag sa mga nasawi. Nasa kabuuan ay nasa 6,329 na. Kapansin-pansin sa ating line graph na taas-baba ang kasong na itatala sa kada araw, makikita rin na hindi pa bumababa sa 2,000 po ang COVID-19 cases na nai-report sa nakalipas na isang linggo. Sa NCR pa rin po na itala ang pinakamataas sa kaso kahapon na umabot sa 782 cases. Sumunod naman ang Rizal na nakapagtala ng 141 new cases. Ang Laguna ay nasa ikatlong pwesto na may 128 na bagong kaso. Sumunod naman ang Cavite na may 125 cases at panglima ang Bulacan na may 119 new cases. Tulad ng ating naiulat, tuwing Lunes ay malaki ang ibinaba ng active cases dahil sa mataas na bilang ng recoveries tuwing Linggo. Kung last week ay nasa 14%, ang active cases bumaba na ito sa 11.8%, katumbas ito ng 39,945 cases. Sa bilang na ito, 3.9% ay critical, 1.8% ang severe, 11.2% ang walong sintomas, at malaking bahagi o 83% ay mild cases lamang. Bagamat patuloy na bumababa ang bilang ng active cases, huwag pa rin kalimutang magsuot ng face mask. Ugaliin natin ang pagsusuot nito lalo na kung tayo po ay lalabas ng bahay dahil sa pamamagitan ng pagsusuot ng mask ay nababawasan nito ng 67% ang chance na tayo ay makahawa o di kaya ay mahawa ng sakit maging bida solusyon sa COVID-19. Para po sa inyong mga katanungan at concerns tungkol sa COVID-19, maaari niyo pong i-dial ang 02894-COVID o kaya ay 02894-26843. Para naman sa mga PLDT Smart Sun at TNT subscribers, i-dial ang 1555. Patuloy rin kayong makibalita sa mga pinagkakatiwalaang sources ng impormasyon tungkol sa COVID-19. Maaari niyong bisitahin ang covid19.gov.ph. Puntaan natin ang mga balitang nakalap ng ating mga kasamahan mula sa Philippine Broadcasting Service. Hatid sa atin ni John Mogol. Take it away, John.
Yes, maraming salamat Sec Martin sa ating pong mga balita. 5th Infantry Division, Philippine Army at Isabela State University nagkasundo para sa mas mabisang contact tracing kumpara sa kasalukuyang manual recording na ginagawa sa lalawigan ng Isabela. Mula Tuguegarao, narito ang balita ni April Jane Salukon. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Lumagda sa isang kasunduan ang Isabela State University at 5th Infantry Division Philippine Army para sa mas mabisang contact tracing sa mga close contacts ng mga nagpositibo sa COVID-19. Ang sistema ay tinawag na Health Guard System na inilunsad kamakailan para makatulong sa contact tracing sa probinsya ng Isabela. Nabatid ng nasabing sistema ay mas mabisa kaysa sa ginagawang manual recording sa kasalukuyan kung saan kakailanganin lamang ang mobile number at address ng isang individual at dito ay malilimitahan nito ang galaw ng bawat isa. Base sa kasunduan, ang Isabela State University ang magbibigay ng software, data storage at technical assistance sa pag-ooperate sa naturang sistema, habang ang 5th ID naman ang magbibigay ng ilan pang mga kagamitan. Ayon kay Dr. Rickmar Aquino, ang president ng Isabela State University, na kaisa ang kanilang universidad para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Samantala, kasabay ng MOA signing ay ang pagpasok din sa isang kasunduan ng ISU, ng 5th ID at ng Department of Agriculture o DA Region 2 o tinawag na Team Isuda 5th ID para mailapit ang agri-based technology sa mga lugar na apektado ng insurensiya. Ang agri-based technology extension project ay isang konsepto na maghahatid ng mas mahusay na pamamaraan upang mapalago ang agrikultura sa pamamagitan ng paggamit ng makabagong teknolohiya. Manipo dito Tuguegarao City, 19 April, sa Lukon para Radyo Pilipinas. Samantala, pagtitinda sa temporary market site ng Tandag City sa Surigao del Sur, pinalawig ng mga kinauukulan habang patuloy pa ang contact tracing sa public market ng nasabing lungsod. Narito naman ang balita ni John Cuadrasal. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Pinalawig ng lokal na pamahalaan ng Tandag City ang operasyon sa temporary market site dito habang pansamantalang isinara at hindi pa natatapos ang contact tracing sa Tandag City Public Market. Isinailalim simula Setyembre 25 sa Restrictive Perimeter Control ang Tandag City Public Market sa bisa ng Executive Order No. 33 ni Tandag City Mayor Roxanne Pimentel bilang hakbangin sa pagpigil sa pagkalat ng COVID-19 sa lungsod nang may magtitinda na nagpositibo sa sakit. Ayon kay Dr. J. Escandor, Market Supervisor ng Tandag City, habang patuloy pa rin ang contact tracing at hindi pa tiyak ang kaligtasan sa public market, pinalawig ang pagtitinda sa naturang temporary market site sa Vicente L. Pimentel Boulevard ng lungsod. Ani Dr. Escandor, ipinasailalim sa rapid test ang tinatayang 315 na mga magtitinda ng Tandag City Public Market kung saan 167 sa kanila ang nagpositibo at inilagay sa quarantine facility ng lungsod. Binigyang diin naman ng market supervisor na habang nananatiling bukas ang temporary market site ng lungsod, tinitiyak ng kinauukulan na makiiwas sa mga dumadayo dito sa banta ng COVID-19 tulad ng paghingi ng rapid test na may negative result mula sa mga magtitinda at pagpapatupad ng mga health and safety protocols kontra COVID-19. Gikan diri sa Tandag City, kini si John Cuadrasal, Radyo Pilipinas. Sec Martin, yan po ang mga balita mula sa ating mga reporters dito sa Radyo Pilipinas. Balik po sa inyo ni Yusek Rocky. Maraming salamat, John Mogol. Alamin naman natin ang pinakahuling balita mula sa PTV Cordillera kasama si Eddie Carta. Yes, naimbag na bigat na Secretary Martin na Yusek Rocky, smooth sailing at saka walang naging hadlang sa pagpapatupad ng blended learning sa unang linggo dito sa lungsod ng Baguio. Kasabay na rin Secretary at saka Yusek Rocky itong paglilibot, inspeksyon na pinangunahan mismo ni DepEd Undersecretary Alan Alain Ray Pascua at si Mayor Benjamin Magalong sa mga paaralan dito sa lungsod ng Baguio. Ni DepEd Baguio Assistant Schools Division Superintendent Christopher Benigno na dahil sa kontribusyon at tulong ng mga stakeholders ang siyang pangunahing daan at susi sa matagumpay na pagpapatupad ng blended learning sa unang linggong pasok ng mga mag-aaral dito sa City of Pines na kung saan mas pabor ang nakararami sa printed modular learning delivery modality dito sa Cordillera Region. Sa mga guardians at parents po natin na sila po ay partner natin sa pagpapatuloy ng edukasyon, dapat po ay magtulong-tulungan po tayo
para mapangalagahan ang ating edukasyon. Dagdag pa ng nasabing opisyal na malaki ang suporta ng FPTA Parent Academy sa Baguio na siyang katuwang nila ngayong new normal sa pagpapadala ng mga modules at pagsasagawa rin ng mga lectures. Pinangunahan naman ni DepEd Undersecretary Alain Del Pascua at Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang inspeksyon sa ilang mga DepEd DPWH implemented projects kasabay sa pagpuna ng ama ng lungsod sa ilang mga nakitaan ng substandard na patrabaho. Samantala nagpasalamat naman ang prinsipal ng Baguio City National High School Brenda Carino na siyang may pinakamalaking populasyon na mag-aaral sa Cordillera sa pakikisa ng mga magulang at mag-aaral sa pagsunod sa mga alituntuning sinasaad ng blended learning. Thank you po sa ating mga parents, teachers, and all our learners for all collaborating with one another as we are in this pandemic time na nagkakaroon ng distance learning. At yan ang pinakauling pag-uulat, Secretary at Susek, dito mismo sa Summer Capital of the Philippines. Ito si Eddie Carta para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo, Eddie Carta ng PTV Cordillera. Mula Cordillera, puntahan natin ang kaganapan sa Cebu kasama si John Arua. John? Yusek Rocky at Secretary Martin, mayong buntag, nasa mahigit 30 individual ang sasampahan ng kaso ng Cebu City Police Office matapos na nahuli sa akto na nag-iinuman sa loob ng nightclub. Bagamat na lifted na ang liquor ban sa Cebu City, bawal pa rin mag-operate ang mga nightclub at bar sa lungsod. Sinugod ng mga pulis ang nightclub na ito sa Cebu City matapos na huling nag-iinuman ang mahigit 30 individual. Agad na inaresto ng mga pulis ang lahat ng mga nasa loob ng trademark bar, kabilang na ang mga dayuhang customer at manager ng naturang nightclub. You go with us. You go with us. We will recommend for this establishment to be closed. You are not following instructions by the local government. No. No, you are not. We have videos showing you. So we go to the police station. Now. Right? I will go with you. Yeah, I will go with you. Even all of you there, here. Go with us, sir. Dahil dito, ipakakansela ang business permit ng naturang nightclub. Sasampahan rin ngayong araw ng kasong paglabag sa quarantine protocol ang mga naaresto. We will be making a report addressed to the city government for penalty or going towards the revocation of their business permit. Because that is a blatant disregard of the executive order of the mayor and clear violation. So we'll be recommending for the closure of that establishment. Bagamat lifted na ang liquor ban sa Cebu, bawal pang mag-operate ang nightclubs at bars sa lungsod. Based on the executive order, nightclubs, bars and nightclubs are not allowed to serve liquor. So, trademark is makonsidered na nightclub. Nagbabala naman ang Cebu City Police sa publiko at sa lahat ng mga namamahala ng nightclubs at bars sa lungsod na hindi sila magdadalawang isip na ipakukulong ang mga ito at ipasasara ang mga establishmento kapag nahuling lumabag sa panuntunan ng pamahalaan. Yusek Rocky, paulit-ulit na panawagan ng Cebu City Government sa publiko na seryosohin ang mga ipinatutupad na panuntunan upang maiwasan na bumalik ulit ang lungsod sa mas mahigpit na enhanced community quarantine. Mula dito sa Cebu, John Arua para sa Bayan. Ang PTV Cebu, magbabalita naman sa Davao City si Julius Pacot. Julius? Mayong udto, Yusek Rocky, dahil nga sa pagtaas ng bilang ng mga pasyente ng COVID-19 na na-admit dyan sa Southern Philippines Medical Center ay inimungkahi ng DILG Region 11 ang mga LGU sa Davao Region na magpatayo ng kanilang mga sariling mga isolation facilities. Yusek Rocky, ito ang inimungkahi ng nasabing ahensya ang pagpapatayo nga ng kanilang sariling isolation facility sa bawat lokalidad sa rehiyon para maiwasan ang pagdami ng mga pasyente ng COVID-19 na na-confine dyan sa SPMC. Ayon kay Department of Interior and Local Government o DILG Region 11,
Regional Director Alex Roldan na nakakabahala na ang pagdami ng mga pasyente ng coronavirus disease o COVID-19 sa Southern Philippines Medical Center dahil nga sa lahat ng mga COVID patient dito ay dinadala kung saan ito ay isa sa pinakamalaking pasilidad dito sa rehiyon. Dagdag nito na marami na ring mga pasyente mula sa karatig rehiyon ang dinadala rin dyan sa SPMC. Sa kasalukuyan, base sa datos ng DOH-11 ay nasa danger zone na ang bed capacity ng SPMC. Kaya maiwasan na ang pagkapuno ng nasabing pagamutan kung ito ay may sariling isolation facility ang lahat ng mga LGU sa rehiyon 11. Lalo-lalo kung saan doon nga i-admit ang mga asymptomatic. As of October 11, 2020 ay ang ICU bed ng SPMC ay nasa 87.88% na ang occupancy rate nito matapos okupahin na ang 29 beds sa 33 beds capacity ng ICU rooms dyan sa SPMC. 94.33% naman ang occupancy rate ng ward beds dahil okupado na ang 233 beds sa 247 beds capacity ng ward beds para sa mga pasyente ng COVID-19. Yusek Rocky, COVID-19 update naman tayo dito sa buong Davao Region. Kahapon nga ay nasa 76 sa mga kumpirmadong kaso ng COVID-19 ang nadagdag sa buong rehiyon. Kaya pumalo na sa 3,610 ang naitalang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa buong Davao Region. Sa bilang na yan ay nasa 691 naman ang active cases. Nasa 25 naman ang nadagdag na mga nakarecover sa nasabing sakit. Kaya umakyat nga sa 2,801 ang nakarecover sa nasabing virus sa buong Davao Region. Pero ang bad news naman ay merong 4 na nadagdag na namatay sa nasabing virus sa Davao Region kung saan nasa 180 na ang naitalang namatay dahil sa COVID-19 sa buong Davao Region. Yusek Rocky, yan muna ang latest mula dito sa Davao City. Julius Pakot para sa Bayan. Salamat sa iyo, Julius Pakot, mula sa PTV Davao. Samantala, sa Katari, pasalamatan na rin natin ang ating mga partner agency para sa kanilang suporta sa ating programa at maging ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Salamat din po sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. Mabuhay po kayo. At dyan po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. Ako po yung lingkod, Secretary Martin Andanar mula sa PCOO. At ako naman po si Yusek Rocky Ignacio, Secretary. 74 days na lang at Pasko na. Talagang malapit na, ano? Kailangan magdasal para tayo po ay mag-survive. Hanggang bukas pong muli dito sa public briefing, #Laging Handa PH. Kung shop nga butawat sa taas nga presyo sa inyong mga alahas o gubo. Kini Pagadian. Witak. Alas 12:30. Yes, usa na lang ka malipayong hapon. Sa ngalan sa tibuok puwersa sa RPN Radio Ronda sa tuniyang SM Rizal de Bernardo, Chief Engineer Elmer Kabungkag,
Engineer Tata Anito, Engineer Hermi Mahinay, o sa itong mga SG General, ni GR Baltasar de la Piña, Roy Kaburnay, o ni J. Maulana. Inyong higalas kahanginan, Ronda Witak Istalyon. Maingon na lang usa ka happy viewing kanyo tanan. Assalamualaikum barakatuh. Adlaw Lunes, Oktubre 12, 2020. Sa tanang celebrant karong adlaw la happy birthday. Kagahapon belated para ugma advance kanyo tanan. Importante simbal nga ita nga unta matagaan taniala ug dugang pang kinabuhi. Sa maigsuuntang mga Islam, Assalamualaikum. Happy birthday kanyong tanan. Karong adlaw birthday sab sa kuntang amahan. Pero ito naman lagi sa laing kalibutan. Oktubre 12 na. Karong adlaw pista karon sa Zamboanga City, Pista Pilar. Ala Luzon, Visayas, Mindanao, padunamente din sa Zamboanga Peninsula. Diya sa Region 9, tanan sa tibuok kalibutan. Ala happy viewing kanyo tanan. Ining adlaw nga Lunes. Hala! Welcome sa ito niyang Witak 1377. Hala sa mga Loy Group, happy viewing kanyang tanan. Sa ito niyang Guardians Mindanao, kabanay sa mga mutya sa tanang naminaw. Night of Columbus. Ala happy viewing kanyang tanan. Happy viewing sa nila ni Mr. GC Boy Fernandez o ni Madam Arlene Sulihon Fernandez. Happy viewing kanyang tanan o sa pamilya kay tanang Fernandez diya sa may Purok Makugihon, Santiago District, Pagadian. Kung di pa na ito may kalatataron ka na ito mga isyu karon sa tulihang Witak 1377. Gawa sa ito mga isyu, komentaryo, public affairs program, sa tayo unsaon gayod nining pag-alima sa manok nga igsasabong. Ato diyang mga mahilig sabong ala birada, pero wa pa'y sabong karong panahon na. So gastos mga ating paminaw, gumikan kay wa pa'y sabong, pero atong nadunggan, nagrabe lang yapon. Ang ila diyang sekreto nga nagtari-tari. Kamo diya mga pulis, gamata lang mo diya buntag. Di ba ka gitolerate po ni? Base sila mismo ngayon ang kapasiyog na.
kani illegal kayo. Gawas nga pandemic karon, bawal pagayod mga tigpaminaw. Swertres, sir, bawal. Pinood, wa pa swertres. Pero karon ang gawas na. Nga doon na nagpa-finance. Meaning doon ay mga sekreto na kayo. Mga illegal nga mga financer. Mga silop. Ala, dakpa. Dakpa. Or di ba kaha gatasi. Usually ka na ng mga animal nga mga pulis. Kaya matod palagi mo ilang gatasan. Di man tanan may galang nga mga pulis. Ang gitawag og mga eskalawag. Kanibang mga tambalus-lus ng mga pulis. Dili tanan meaning nasay daghan diyang matarong. Pilar mo ng mga sakop saitan. Kani mga pulis nga gikaluwaan ni saitan. Demonyong pulis. Mangilkil pa. Dayon manlugos pa ning uban. Hindi ay naipulis po nga apil aning paggamit sa illegal nga druga. Daghan na gani karong sigarilyo. Ang gawas nga way permit sa BIR, ano gitawag og illegal puslit nga sigarilyo. Kundi natiktikan kani og nadakpan. Kaya sa may tabi na. 11 bilyon ang katidad. Tas tila ni mga smuggler. May pambutaan ni mga tawhana. Dayon muduol pog mga maninoy. Na ilang godfather ba? Dayon karyuhon po dayon. Because of money. Manigingan lag mga protector. Mga pulis. Pulis is kalawag. Sa di pa na to, tadaron may gala. Pasalamat sa ito mga nag-abag na nato. Ang Albio Superfood Supplement. Ang mangilngig o tested proven ay galang Albio Superfood Supplement. Ang ilang center diyan sa may Imo City. Ang ilang center sa Albio Superfood Supplement. Duha kani ka mga flavor mga tigpaminaw. Doon ay peppermint o doon ay gitawag nga grapes flavor. Tanang sakit din labi na sa mga kanseros. COVID kadali. Aning tambala nga Albio Superfood Supplement. Halos tanang sakit ang iya dihang matambalan. Gawas nga halal. Ilabihan ka epektibo. Kana base ka na sa mga testimonya sa nakasulay na kay paggamit aning Albio Superfood Supplement. O diha sa may Cagayan de Oro Region 20. Diha sa Rose Marketing. Naakadidiha ang ilang center sa 036 Purok Tubi, Gusa, Cagayan de Oro. Naginumala nila ni Mrs. Jingle of Engineer Edwin Salbania. Diha kani sa may 036 Purok Tubi, Gusa, Cagayan. Mga kanilang center diha sa Albio Superfood Supplement. O dari sa may Pagadian. Diya kanay sa may Princess Hotel. Ground floor lang diya sa may halal. Sa Love Me Guring Halal Food. Di makaha tawagi ang linya sa cellphone
0917-704-2818. O dili may kala makikita kang Mr. Haron og ni Khadija Amil ay naa kaniyang center diha sa Albio Superfood Supplement. Ang pinakailado og nasulayan na og natistingan. Gawas nga nasulayan probi na gayod. May galang halos tanang sakitin ang iya ganing matambalan. So naa ka na sa Love Me Guring Halal Food o na maligya sa misilag na kadaiyang mga pansit. Nasa ila dihang magikari, sidap black and white. Nay tuyo nga gikan sa Malaysia o doon na sa mga chocolate nga gikan gayud sa Malaysia. O tilawisab ang ila dihang tatak kabayo ug tatak tegre, ang Miracle Cafe, ang kapaisog ni Manoy. Katong luya ng panahon, baskugon gayod, aning tatak kabayo ug tatak tegre. Kaya kanin sa may Love Me Guring Halal Food, ug naasab sila dihay mga specialty nini na gitawag og chowpan nga Malaysian style. Kanila dihang beef ug chicken nga chowpan. Labihan ka spicy ug napay sagol nga mga dilis ug daghan pa. Diha may kala sa Love Me Guring Halal Food. Naa ka na diha may mutang sa may dalan Purok, Makugihon, Santiago District, Pagadian. Makikita nila ni Khadija o Mr. Haron Amil sa mga alalay diha. Sa iya mga ginsakupan nila ni Red Kusin, nila ni Ahmad Dalman o ni Tia. O nila ni Atang Muhammad. O sa tanang mga customer diha sa may Love Me Guring Halal Food. Iman niyan tatak kabayog, tatak tigre. Kaping mabisa ang tunay na lalaki. O sa may gala ang BWP Punsyap and Linding. Kung kamudiha mo perinda sa inyong mga lahas, kabtangan o guban pa. Kaya kali sa BWP Punsyap na ginumala ni Dunya Buenaventurada Pulmones. Naakali may mutang na sa may dalan Ipis Paharis, Santiago District at panglangkini sa Gate 1 Agura. Kung paingon ka diha sa pantalan, diha, pawala ang BWP Punsyap and Linding. Nasab sila mga girimati ng motor na ilabihan kaubos sa presyo diha sa BWP Punsyap. Pag-usap pasalamatan ni Vice President Juju Pulmones ang maabtikon nga kapitan sa Barangay Santiago. Matinabangon o kugihan nga kapitan. Kapitan Vice President Juju Pulmones. Og usam may galang ato diyang Lenski General Merchandise. Kauning surplus center sa Dakbayan sa Pagadian. Nailabihan ka ilado. Sikat nga center sa surplus.
Naalang kani diya sa may dalan San Pedro. Dool kani diya sa may Alsa Hospital. Naginumala nila ni Madam Arlene Solihon Fernandez o ni Handsome Boy Jesse Boy Fernandez. O ni mga tag-iag tigdumala sa Linsky General Merchandise. Basta surplus ng mga makina, kumpleto regados. Halos na mga spare parts na ada makita sa Linsky General Merchandise. Sa may dalan San Pedro, doon lang diha sa Uatbang lang sa balay ni Kanhi Raul Pamaran. Kay karon diya naman sila nagpuyo sa may Tiguma. So muning karaan nilang balay sa iya pang amahan. Kanidihang surplasan ni Linsky General Merchandise. Ang ilado nga surplus center sa Pagadian. Linsky General Merchandise. Mayang hapon diya ni Madam Marie Arlene Solihon Fernandez. Kung saya diya mga pamilya, mga Fernandez family. Kung ni Mr. Handsome Boy Jesse Boy Fernandez. Kung panahon po sa kagabion, imo sa diyang matilawan ang lamian ng mga sudan ni Joyce K. Bibi. Panahon sa gabi ka na. Nagkadaiyang klase kini nga mga niluto nga sudan diya sa Linsky General Merchandise. Kana pagkagabi na. Imong matilawan ang niluto gayon ni Jewel Rocky. Mayang hapon kanyang tanan. O welcome diha sa ato diyang Witak Forever 13 77. Mayang hapon ni Miss Tempura Queen Marga. Diha kani sa may Santiago District, Pagadian. Nila ni Kuhan diha, nila ni Tikot. Nila ni Totos Tempura. Mayang hapon kanyang tanan ay ato ng sugdan o ato ng ipulutan ang mga isyu karong panahon na nag-una diri sa dakbayan sa Pagadian. May kalabutan aning usa ka lalaki naggipusil patay usa ka balot bindor kini. Gidaginot pagayon ang usa ka aying ayin ba ni ayin Flores. Ako ning kaila ni mata. Pero unsa ba kay mga motibo? Kaunta tarong kini nga bata. Pulis Pagadian. Kay sa atong nadunggan na ba kani mga patay sa Pagadian? Why sulbad-sulbad? Ito matayon din ni Big Boy Panong. Karon hantod karon controversial pagyapon. Ug kinsa kani mga mamumuno. Kanya itong milabay sa bado lain na usab. Nga batanon nga kining bataan na ila nga timbaligyag balot ug manuroy taon ani mga sigarilyo. Ang problema diha lagi kay matod pas texter basin nag-sibit sa illegal nga baligya. Kana ang tutukan diha pulis ra o ni tutukan sa mga pulis kung unsay behind aning motibo sa pagpatay aning usa ka Mr. Flores. Legal aids ni ug naa kani nagpuyo diha sa may tuburan Pagadian.
hantod karon blanco pa ang atong PNP. Matod pagising na PNP. Nasa'y sigarilyo may gala, diha kini sa may tabi na, ang nasakuti sa nibi. 11 milyones ang kantidad dining mga puslit illegal nga sigarilyo. Kani may gala, basig karyuho na puli. Pero nibi may nakadaog ang nakadakop, basig di ni madupan. Ay usually magod sa isyu nini, pag dunay madakpan, dunay mudupa na dakong tao. Silbi maninoy nining mga sindikato. 11 milyon ka pesos. Gikan ko ni may gala sa may Indonesia ba ni o Malaysia ba? Kini mga puslit o gikan ba diha sa Sambuanga. Sakay kanis kumpit mga tigpaminaw. Pero ang pangutana kaning Pagadian, daghan ang itang nadunggan na daghang mga puslit ang nadakpan. Pero kalit lang mahilom kay basin og gisab marino na sa gitawag og ninong sa maong mga smuggler. Muni kumbatihon may gala sa to diyang PNP diya sa Tabina. Ay naapo diya sa Dimataling, murag dunay nadakpan diya na murag kasong pagpanlugos pa to o karnaping. Dunay karnaping nga kaso diri Sambusor gyapon eh. Kani bang karnap ang iya dihang kaso. Nasay rapist. Kasong rape, nadakpan gyapon yung mga suspect nga karon gibalhog na sa mabugnaong silda diha sa PNP Mahayag o diha kini sa may Dimataling. Nakaroon padayon pa nag-iimbestigahan. Pero deres Pagadian katong gipusil, sigurado di nang gyapon ni mainlan og kinsa ning mamumuno. Unta sa atong syudad, sa ato diyang bag-ong OIC PNP Chief of Police, dapat kinahanglan may gala ilan ang sulbaron aron di sila manganlan og mga pulis nga mga tambaluslos. Kaya kaning mga pulis tambaluslos may gala, gamay rin sila. Purya lang sa mga matarong na pulis. O sa lain pang mga balita, kinilaging pagka-speaker ba o pagka-ambisyoso aning Alan Peter Panyero Cayetano. Di ay plano mo dagag presidente ng animal. Wa magani kadaog time nga siya nagbisi ni Presidente Digong. Unay panaminan og iyang barometro ba kung siya mudaog pa ba. Kaya midaog pa niya itong pang vice president niya pagdagan. Kaya sa tinuod mga tigpaminaw, kung gidala gayod og siya mudaog, dapat siya kasunod ni Bisilini. Dili si Bongbong Marcos. Pero ang pangutana nga siya mo ang tanang bisi nga makabubuhong nga resulta ang biya
sa kalaban sa ato diyang presidente nga si Presidente Digong. Pila to, hapit mag 6 mil ang biya. Unya, ang iyang bisi nga si Alan Cayetano, ang layo ras tinuod. Nakaroon ko no ng ambisyon. Mo nang di kanya buyan ng pagka-speaker. Nakaroon kay nabulabog. Uman nga itong presidente. Misinggit og maingon nga dunay special sesyon og mga lawa. Kaya atong niaging Sabado, nagtigom-tigom ang mga kaalyado ni Alan Lord Velasco dito pa Sports Club sa Quezon City. Gani nagpadayag na si Mayor Sara Duterte Davao ngadto kang Alan Lord Velasco. Suportaran labi na sa mga PDP laban na kinansundin gayon ang utos sa ila diyang partido nga paboran si Velasco. Mauning nagpatawag og emergency meeting, emergency session og mga lawa aron ipasana og maabrubahan na kining gitawag og budget sa 2021. Pila 4.5 trilyon. Matod pa presidente, og di ninyo na mapasa, ako'y magpapasa. Mangita siya pamagi. Mo nang nindot unta may galama. Presidente na ginisinggit. Og di nyo kaya, kay inyo nang bugnuan ang unod og bukog sa kamera, ang presidente ang diskarte. Aron mapasawag sayo. Kini mo ang budget sa 2021. May karon may galang pangutana. Kinahanglan karong si Madahuna masumiti na kani ngadto sa Senado. Dili kay pasanginlan ang Senado nga maoy mulangay sa mong budget. Wa pa gani mapasa Senado ngano man tong iduot ang Senado ni Alan Cayetano. Dapat isang tabi ni ang ila dihang pamulitika sa Kongreso. Unahon sa og pasar kining budget sa 2021. Unya di po di kalimod mga tigpaminaw na kaning term siring dapat tumanon ni Cayetano kay mahug man yung tawana o bakakon. Bakakon yung tawana. Walay palabra de honor. Tinuyab! Tanawa mga tigpaminaw. May kayong sabot. Gentleman agreement ko no. Lamano-lamano pa. Tus-tus pa may gala. Ay, bakak lang yapon. Ayaw na ng butuhan diya sa Kongreso. Ang term sharing kay gisabutan man kana naa magada pagsabot ang presidente o gihangyo bagay si presidente na unta mapasa ng budget dayon lingkuran na dayon ni Alan Lord Velasco. Pero kalit nagdrama-drama kining Speaker of the House. Matod pa sa ubang mga broadcaster, drama na sa Miss Cayetano. Gigamit ka dyan pagkamain laking abogado. Karon, o ganipod si Alvarez ba? Alvarez nga congressman sa Davao del Sur ba ni? Gani, pabor ka ni siyang Alan na magpabili ng yapon sa iya diyang pagka-speaker. Kaya di ay, kalaban man ni siyang Sara, na si Sara gi-endorse naman karon nga si Velasco ang gisuportaran.
nga nung di man musunod kini si Speaker Alvarez. Dati na Speaker si Congressman Alvarez. PDP laban kanintuhan dapat sundin ninyo o punsang kay kanikong partido sa PDP gusto gid may gala nga musuporta kang Velasco. Sa di pang ubang mga isyu mga tipaminaw, balik sa may human lang sa pipila ka pahinumdum. Now let's just focus on Alveo. Ano ba yung Alveo? It's a blend of the best herbs, sabi dyan. It has antioxidants which enables your body to detoxify, protect, and revitalize. Now, ano bang laman ng Alveo? Actually, it contains 26 different botanical extracts. Now, anong purpose nito? Because these are the food na hindi natin nakakain sa araw-araw that is needed by our body. These different herbs has different benefits in our body from each of the herbs. So, 26 herbs plus chromium. And what we've learned about chromium is that yung chromium pala, yun yung naglo-lower ng cholesterol level mo. Actually, Alveo has two flavors, the grape juice and the peppermint. The ingredients are basically the same, but the only difference is the taste. And the peppermint is sugar-free. Ano ba yung nagagawa ng Alveo sa katawan mo? One, it acts as immunomodulators. It reactivates and revitalizes your immune system. Actually, ang magic is not in the product. The magic is in our immune system. Kasi ang immune system, kapag malakas daw yan, sabi ng mga doctors and experts, it can combat or cure almost any disease. So that's the secret. Another thing that Alveo does is it acts as adaptogen. It increases the body's resistance to stress, trauma, anxiety, and fatigue. Sabi nga ng mga doktor, karamihan na daw ng mga sakit ngayon are stress-related. So laking tulong po nitong Alveo sa pag-adapt nyo sa stress at saka pag lagi kayong napapagod. And another function of Alveo is detoxicants. Karamihan ng mga pagkain na kakain natin is one, mga fast food, processed food, canned goods. And you have to know that all of these things are full of chemicals, high-fat diet. And all of these things nagiging toxins sa katawan natin inside our bodies. At kapag itong mga toxins na to ay na-stored sa ating fat tissues, pagdating ng panahon, nag-accumulate yan, then it leads to different types of illnesses. So ang ginagawa po ng Alveo is piniprevent niya yung pag-store ng mga toxins in our bodies by flushing them out. So sabi dyan, it accelerates the expulsion of toxins and foreign substances in your body. Mga higala, nangita ba kamo og lamian nga mga spicy pansit ana-ana sa Pagadian City? Ang Love Me Guring Halal Food inyong matilawan ang lamian og imported nga mga pansit sama sa magi kari, pansit sidap og mapalit usab ang imported nga tuyo og mga kapi nga adunay tatak kabayo og tatak tigre nga makapaabtik sa panglawas og makapaisog sa tinaguan sa kalalakihan. Ayaw na kamo paglangan, bisitahin na ang Love Me Guring Halal Food nga anaa nahimutang sa ground floor Princess Hotel, Purok Makugihon, Barangay Santiago ning siyudad sa Pagadian. Og inyong matawagan sa cellphone number 0997-9014-283 nga gipanag-iyahan ni Mr. Harun og Kadidia Amil ang tag-iya og tagdumala. Love Me Guring Halal Food. Nangita ba kamo og pawn shop nga mudawat sa taas nga presyo sa inyong mga alahas ug ubos nga interest rate? BWP Pawn Shop ang tubag ni ana mga higala. BWP Pawn Shop ana nahimutang sa FS Pares Avenue, Santiago District, Pagadian City. Nga gipanagyahan ni Honorable Juriper Jojo Comunis. BWP Pawn Shop adunay lowest interest rate. BWP Pawn Shop na mga higala.
Aniya na sa Pagadian City ang Non-Stop Overseas Employment Corporation na hinahanglan og domestic workers sa nasod sa Bahrain, Qatar, Saudi Arabia, Hong Kong, Malaysia, Kuwait og nangita usab sila og caretaker sa nasod sa Taiwan. Nagtanyag sila no placement fee, no salary deduction. Mudawat sila og high school graduate, college level og college graduate. Ang salary over mukantidad og $400. Libre pagayud ang passport requirement. Unsa pa inyong gihulat? Apply na! Ang Non-Stop Overseas Employment Corporation adunay ipahigayong screening sa matag adlaw nga Lunes hangtod sa adlawng Biyernes sa may alas 9 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. Ang ilang buhatan anaan ninyo makita sa 3rd floor Ballesteros Building, Rizal Avenue, Pagadian City. Alang sa dugang kasayuran, pagkikita lang ni Miss Lourdes o Mr. Lordwin nga makontak sa cellphone number 0967786912. Ang Non-Stop Overseas Employment Corporation adunay POEA license number 03LB022719. Sigurado og tinuod kini paspas ang ilang deployment. Labi na atong tsa ang suka, waray ninikaga. Pahinumdom gikan sa Non-Stop Overseas Employment Corporation nga magbantay sa illegal recruiters. Now let's just focus on Alveo. Ano ba yung Alveo? It's a blend of the best herbs, sabi dyan. It has antioxidants which enables your body to detoxify, protect, and revitalize. Now, ano bang laman ng Alveo? Actually, it contains 26 different botanical extracts. Now, anong purpose nito? Because these are the food na hindi natin nakakain sa araw-araw that is needed by our body. These different herbs has different benefits in our body from each of the herbs. So, 26 herbs plus chromium. And what we've learned about chromium is that yung chromium pala, yun yung naglo-lower ng cholesterol level mo. Actually, Alveo has two flavors, the grape juice and the peppermint. The ingredients are basically the same, but the only difference is the taste. And the peppermint is sugar-free. Ano ba yung nagagawa ng Alveo sa katawan mo? One, it acts as immunomodulators. It reactivates and revitalizes your immune system. Actually, ang magic is not in the product. The magic is in our immune system. Kasi ang immune system, kapag malakas daw yan, sabi ng mga doctors and experts, it can combat or cure almost any disease. So that's the secret. Another thing that Alveo does is it acts as adaptogen. It increases the body's resistance to stress, trauma, anxiety, and fatigue. Sabi nga ng mga doktor, karamihan na daw ng mga sakit ngayon are stress-related. So laking tulong po nitong Alveo sa pag-adapt nyo sa stress at saka pag lagi kayong napapagod. And another function of Alveo is detoxicants. Karamihan ng mga pagkain na kakain natin is one, mga fast food, processed food, canned goods. And you have to know that all of these things are full of chemicals, high-fat diet. And all of these things nagiging toxin sa katawan natin inside our bodies. At kapag itong mga toxins na to ay na-stored sa ating fat tissues, pagdating ng panahon, nag-accumulate yan, then it leads to different types of illnesses. So ang ginagawa po ng Alveo is piniprevent niya yung pag-store ng mga toxins in our bodies by flushing them out. So sabi dyan, it accelerates the expulsion of toxins and foreign substances in your body. Mga higala, nangita ba kamo og lamian nga mga spicy pansit ana-ana sa Pagadian City? Ang Love Me Guring Halal Food inyong matilawan ang lamian og imported nga mga pansit sama sa magi kari, pansit sidap og mapalit usab ang imported nga tuyo og mga kape nga adunay tatak kabayo og tatak tigre nga makapaabtik sa panglawas og makapaisog sa tinaguan sa kalalakihan. Ayaw na kamo paglangan, bisitahin na ang Love Me Guring Halal Food nga ana nahimutang sa ground floor Princess Hotel, Purok Makugihon, Barangay Santiago ning siyudad sa Pagadian. Og inyong matawagan sa cellphone number 0997901423 nga gipanag-iyahan ni Mr. Harun og Kadidia Amil ang tag-iya og tagdumala. Love Me Guring Halal Food.
Nangita ba kamo og pawn shop nga mudawat sa taas nga presyo sa inyong mga alahas ug ubos nga interest rate? BWP Pawn Shop ang tubag ni ana mga higala. BWP Pawn Shop ana nahimutang sa FS Harris Avenue, Santiago District, Pagadian City. Nga gipanagyahan ni Honorable Juriper Jojo Pumunis. BWP Pawn Shop adunay lowest interest rate. BWP Pawn Shop na mga higala. Kini ang RPN Radio Philippines Network, Istasyon DXKP 1377 kHz sa dial sa inyong mga radyo. Nagsibya gikan sa dakbayan sa Pagadian, DXKP AM. Your talk station. Kini Pagadian. Okay, may gala, balik na sa atong witak 1377. Ay sa mong kalimot may gala kung kamo diha mangitag mga pisa. Bisan pagpunsa nga klase nga pisa diha na kani sa Linsky General Merchandise. Baka ni may himutang diha sa may dalan San Pedro. Doon lang kanina sa may Aisa Hospital. Nagidumala ni Madam Arlene Solihon Fernandez o ni Mr. Hansamboy GC Fernandez. Kung kamo diha, way mga pisa, bisag unsa nga klase nga makina, naa ka na diha sa Linsky General Merchandise. O panahon sa gabi, nasab sila lamian diha nga mga sudan na imusang matilawan sa nilutuan ni Pare Joel Roque. Diha kani sa Linsky General Merchandise. Mauning mga sorta center na nag-una diri sa dakbayan sa Pagadian. O hindi ka mo dihang kaadto o matawagan baka sa inyo dihang sa ilang cellphone ay karong pilakadlaw ato ning i-post ang ilang number karon may bawaan aron sab pas ang mga customer diha sa Linsky General Merchandise. Tag-iya og tigdumala si Madam Arlene Solihon Fernandez og ni Mr. Hansamboy nga mo'y nagpadagan gayod sa maong negosyo. Linsky General Merchandise. Ang ato diyang Albio Superfood Supplement. Ato diyan ang utana og asang center di alag kini sa may dalan Purok Makugihon, Santiago District na ang kanadiha sa ground floor sa Princess Hotel diya lang sa Love Me Goring Halal Foods. Imo pong matilawan diya ang chowpan ni Mr. Harun Amil, Malaysian style ang chicken o beef chowpan na hilabihan kabarato. Ug daghan pa gawas ani mga pansit naasab sila mga imported nga mga tuyo ug kining tatak kabayo ug tatak tigre. Yami gala sa Love Me Goring Halal Food nga dimala ni Mr. Harun Amil ug ang BWP Punsyap ang kanimahimutan is may dalan Ipis Paharis, Santiago District, Pagadian. Naginumala ni Dunya Binaventurada Pulmulis. Ito di ang gusto gan mangutang
Moprinda sila mga lahas. Di amigala sa BWP Punsyap and Lending. Kanidiha sa may dalan, Ipis Paris, Santiago District, Pagadian. Atong balikan may gala ang isyu karong panahon na. Rep Alan Velasco nanumpa na ko ng pag-house speaker matapos iboto sa mga mambabatas sa labas ng kamara. Ora gi-surprise ni. Meaning og mga dawa asig siya na mo preside ani may gala og siya na bag-o nga speaker of the house. Mo na itong giingon may galagi tuman gayon ang term sharing. Umahan ka ni gipaboran aron gid may gala masulbad ang gubot diha pagka-speaker aron sab ang tumong sa presidente aron may gala mapasar og dali mapaspasan kining budget sa 2021 aron wa nay sagabal ug dayon ang atong COVID response matuguna na mga tigpaminaw. Mauna yung plus report mga tigpaminaw. Rep Velasco, ito na ang unang araw sa bagong kabanata sa Kamara. Sa kanila breaking news, nakaroon si Alan Velasco, ang Marinduque representative. Muna'y nahimong Speaker of the House. Human na tuman ang term sharing usapang lalaki. Aron may gala mapasar gayon. Kay matod pa sa kampo ni Velasco ang giuna kuno ni Cayetano ang pamolitika dili budget. Pero maingon po ng kampo ni Cayetano nga ang numero lagi niya karon na unsa naman na. Kay murag birthday ra ba karong October 14 ni Alan Lord Velasco. Dayon 28 man siguro ni kang Alan Paniero Cayetano. Amo nang giingon may gala sa to dihang texter, reactor Alan Cayetano. Wa manggani kakadaog pagkabisi, mudaga naman nung ka pagka-presidente. Murag lisod kayo, Alan Cayetano. Salamat na sa itong texter. Nagpagabana sa iya diyang text number 3-digit nga 221. Atong reactor to. Ay sa tinuod may gala kani mga background ni Alan Cayetano, ngilngig nito na. Sa prangka-prangka lang. Gikan ko ni nagsenador. Dayon, sa iyang pagkasenador, elected din siya. Pero minaog lang, resign, aron mamahimong foreign secretary. Mahimo siyang DFA secretary. Mo ni una niyang ambak mga tigpaminaw, gikan pagka-senator. Human siya na pilde pagka vice presidente. Atong tuhugon may galang barometro ni Alan Cayetano, malisod may gala unta panahon na kung siya gidala gayon
sa mga butante ni Pangulong Digong. Ano kalimod may kalangan naman. Ang si Bongbong may noon, ang daghan kayo nga Bongbong Duterte. Kaysa kay Alan Duterte o kang Cayetano Duterte. Kung siya may gala, matawag na itong kumpiyansa ang mga butante, dapat siya karon ang presidente. Pwede man po pandayon kini sa ito dihang o amindahan kini maong balaura nga kung mudaog ang presidente, automatic ang vice. Kaya mao gani ang role may gala sa Amerika. Ang vice-presidente mga kampanya ngadto gayod sa iyang pagka-presidente. Kaya kung kinsay presidente vice, iyang kampanyahan ang presidente. Ay automatic kung mudaog ang presidente, vice apil na. Unta may gala kung ang patakaran o ang batas na to pareha pa sa Amerika, so si Alan Cayetano unta ang Vice President. Matod pa may gala ni Velasco, kuman siya karong gideklara na may bagong speaker, dayon gusto bagay siya kuno nga mag-usap sila, mag-istoryahan na sila, aron ngayon mag-atubangay, aron may gala kanabang hisgutan ang term sharing. Kung iyan ang taning dawaton, kaya naman may gala, matod pa sa mambabatas nga diha gihimo sa gawas sa kamara, nga unsa ba nga ang manipisto tuaman may gala ni Alan Lord Velasco. So posible may gala karong 14 basing madayonan ug mapasa pa kining budget sa 2021. Manin nindot mga ating paminaw. So karon daghang ginangambak. Ay sa tinuod may gala kaning bukog ug unod dias kamara. May lain diyang awayan. Kaning mga budget punta kaning gibato kang Velasco na siya absinot. Dapat kaning mga absinot dias kamara di na sila tagaag budget. Maunay klarong prangka-prangka diha. Kay giswilduhan gud mo. Naagon mo dihay honorarium. Amoy budget. Kanya dayon sige mong absent. Makauwaw man mo. Walang mga anlan ito may galang mga tambalus-lus nga tao. Nagpapili pagka-congressman. Dayon pag-abot sa kongreso, di na mutunga. Murag kaniya to si Manny Pacquiao na mo'y number 1 nga absinot gumikan kay sige lang pamaksing. Mo na may kalaunta bahalag pamaksing ta, importante diha ang imo dihang kariras boxing i-set aside nimo. Dili kay giuna kay sa imo dihang pagka mambabatas. Brady, bro Manny Pacquiao, sayo pang ganyan. Para kung anong gibato ni Velasco, na absinot siya. Kani mahigala, unta, kani nga klase nga tao, ay base guwa ng giganahe, unta, kani mga absinot, dili kitagaan og mga budget. Kani bang doon na sila ay implementing rules and regulation. Aron gid maklaro nga ikaw ma-absent kay ka, kapila ka ma-absent straight, katulo kay ka ma-absent, kana
pwede na ka i-delete diha. Pwede ka nang i-drop kung sa basketball pa. Munang usaga diha mga tigpaminaw. Kini mga absinut nga mga congressman nagpadaga, nagpabaga lang dagway. Dayon ang budget na giapas ay mao magagini. Bisan pag 15 pistoryahon nimo kaning miagi na pagka-congressman, diha ragad may gala. Ang budget ra gayon. Liman ka. Budget may galas tagig 8 billion. Dayon diha sa may Camarines Sur 11 billion. Unsa naman ta? Unsa naman ta ng probinsya na? Inana mga dako ang budget. Unta may kalaga ni mga highly urbanized nga probinsya, highly urbanized nga syudad, dapat dako-dako maging siya budget. Kaniyadto may kala. Kaniyadto mga tigpaminaw og na magana mga 300 million, dako na kayo na. 500 million. 1 billion. Pero karon, mura na lagi sisiw may gala. Kaya gusto kayo na tag 5 billion, 10 billion. Pastilan. O naghinig umani mo congressman, hinibag humani mo sa imong tulo ka term. Mag-graduate na ka, sud sa siyam ka tuig. Imposible og di ka ma-milyonaryo. Maunay prangka-prangka. Gawas aning mga congressman na matawag na to dili kay tantog mga wat. Ay matod pa nila sa uban ang mga wat mga ida. Ay ato mangipalit og butoy nigdaga na to. Amo na prangka-prangka sa uban. Pero uban, mga wat kay mo ihatag lagi. Panahon nga dunay pangayoon ang batag, kanibang matawag na to mga constituent diya sa ila dihang probinsya o sa ila bakang distrito. Sunahog ni may galagaron. Murag ni kalma si Alan Panyero Cayetano. Gaya ko ng hagit nga igawas na imong numero dia Velasco. Kung naa kay numero da sa kamara. Yan naunsa naman eh. Mura man ikikudita mga tigpaminaw. Pero unta, simpler kayo. Ang gihimo ni Alan Cayetano, sige, term sharing atong klarohon eh. Pero ako sang aprobahan ang budget, una ko mukanaog. Ug ikaw na din Velasco ang sunod nga speaker. Kay mao jud na ilang isabutan may gala. Atubangan sa presidente. Pero pagawas may gala, pagkaog maupila kadlaw, gadrama naman og miresign na dayon si Alan Cayetano. Nawa pa man ang gisitar nga pizza sa 14 sa Oktubre. Ngunihing, naisahan na gyapon. Tama na kung gingon may gala kanin tao nga mga matawag na tog sigurista, ambisyosong tao, siya ro siyang pagka-bright wagad sa kasabot. Awa sa kasabot siyang pagka-bright. Na vice presidente unta na. Pero nga nung junk man kini pag-abot sa eleksyon. Gani ang presidente ningon pa nga sa mga butante ni Digong dapat ilakip gad si Alan aron gayon nindot ang pagpadagan sa Pilipinas. Kung sa gihimo may gala.
tanang distrito sa Taguig, gikan sa 2nd ug 1st district, puro kay Tano. Ang mayor kay Tano. Ang delikado diha og halos na lang politisyan diha nga mulingkod puro na kay Tano. Muna labing klaro, alang-alang di ka maligsan ng anti-dynasty. Grabe na ning gihimo may kala. Muning usa nga matud pa sa usa ka kanhi mababatas, kanhi gobernador. Mingon nga asam ni kapuyo ning asawa ni Cayetano sa 1st ug 2nd district. Ug asa pod kapuyo si Alan. Nganong ilam kay gilingkuran ang duha ka distrito. Unang matawag na to ug adunay pagka-crocodile aning Alan Cayetano. So kana may galang iyang pamulitika ba, iyang pagka-bright na sobraan kayo. So tanawon ta may gala sa sunod nga kang banata. Kaya at least karon sa breaking news, bago na ang liderato sa Kamara de Representante. At least ang ato may gala aron di po down maalanganin ang sambayanan na Pilipino. Dapat mapasar na kining budget nga 4.5 trilyon ka pesos sa 2021. Ay murag na alanganin mo. Pero kani may kalapag-abot ani sa Senado na pilakadlaw, approve na ni without thinking. Aron may gala, igo na lang mo pirma ang presidente. So approve na ganang tanan. Sa way duha-duha. Lalimangkas breaking news. Rep Lord Cayetano Velasco nanumpa sa House Speaker matapos ibuto ng mga mambabatas sa labas ng Kongreso. So na may gala, di na agad mapugnan. Kamo dihang naminaw na mga nagsunod sa kampo ni Velasco ni Cayetano, at least giklaro na. Human kulitaha. Nakaroon bago na gayong speaker. Di nangapugnan ang kanhi anak sa Associate Justice nga amahan ni Velasco. O kanhi po judge kaniyang amahan. Nga karon may galag suportaran gayon ni Sara Duterte, ang mayor sa Davao. Bago lang gagahapon na may gala. Nitong Sabado. Nga nakig-meeting nga gusto ni Sara nga suportaran gayon ang iyang amigo nga si Lord Velasco. Nga naagis partido sa PDP Laban. So karon may gala, galaway na si Alvarez sa Davao del Sur ba niya? Nakaroon sa akong tanaw-tanaw kani musungag na sa may gala kani mga prinsipyuhan ato na ng gibasan daan o kaning uto karon ni Alan Cayetano. Sinungagay na ni. Balik tayo gala, humanang sa pibilag pahinumdum. Now let's just focus on Alveo. Ano ba yung Alveo?
It's a blend of the best herbs, sabi dyan. It has antioxidants which enables your body to detoxify, protect, and revitalize. Now, ano bang laman ng alveo? Actually, it contains 26 different botanical extracts. Now, anong purpose nito? Because these are the food na hindi natin nakakain sa araw-araw that is needed by our body. These different herbs has different benefits in our body from each of the herbs. So, 26 herbs plus chromium. And what we've learned about chromium is that yung chromium pala, yun yung naglo-lower ng cholesterol level mo. Actually, alveo has two flavors, the grape juice and the peppermint. The ingredients are basically the same, but the only difference is the taste. And the peppermint is sugar-free. Ano ba yung nagagawa ng alveo sa katawan mo? One, it acts as immunomodulators. It reactivates and revitalizes your immune system. Actually, ang magic is not in the product. The magic is in our immune system. Kasi ang immune system, kapag malakas daw yan, sabi ng mga doctors and experts, it can combat or cure almost any disease. So that's the secret. Another thing that alveo does is it acts as adaptogen. It increases the body's resistance to stress, trauma, anxiety, and fatigue. Sabi nga ng mga doktor, karamihan na daw ng mga sakit ngayon are stress-related. So laking tulong po nitong alveo sa pag-adapt nyo sa stress at saka pag lagi kayong napapagod. And another function of alveo is detoxicants. Karamihan ng mga pagkain na kakain natin is one, mga fast food, processed food, canned goods. And you have to know that all of these things are full of chemicals, high-fat diet. And all of these things nagiging toxins sa katawan natin inside our bodies. At kapag itong mga toxins na to ay na-stored sa ating fat tissues, pagdating ng panahon, nag-accumulate yan, then it leads to different types of illnesses. So ang ginagawa po ng alveo is piniprevent niya yung pag-store ng mga toxins in our bodies by flushing them out. So sabi dyan, it accelerates the expulsion of toxins and foreign substances in your body. Mga higala, nangita ba kamo og lamian nga mga spicy pansit ana-ana sa Pagadian City? Ang Love Me Guring halal food, inyong matilawan ang lamian og imported nga mga pansit sama sa magi kari, pansit sidap og mapalit usab ang imported nga tuyo og mga kape nga adunay tatak kabayo og tatak tigre nga makapaabtik sa panglawas og makapaisog sa tinaguan sa kalalakihan. Ayaw na kamo paglangan, bisitahin na ang Love Me Guring halal food nga anaa nahimutang sa ground floor Princess Hotel, Purok Makugihon, Barangay Santiago, ning siyudad sa Pagadian. Og inyong matawagan sa cellphone number 0997-9014-283 nga gipanag-iyahan ni Mr. Harun og Kadidya Amil, ang tagya og tagdumala. Love Me Guring halal food. Nangita ba kamo og pawn shop nga mudawat sa taas nga presyo sa inyong mga alahas ug ubos nga interest rate? BWP Pawn Shop ang tubag ni ana mga higala. BWP Pawn Shop ana nahimutang sa FS Pajares Avenue, Santiago District, Pagadian City. Nga gipanag-iyahan ni Honorable Juriper Jojo Comunis. BWP Pawn Shop adunay lowest interest rate. BWP Pawn Shop na mga higala. Aniya na sa Pagadian City ang Non-Stop Overseas Employment Corporation na hinahanglan og domestic workers sa nasod sa Bahrain, Qatar, Saudi Arabia, Hong Kong, Malaysia, Kuwait og nangita usab sila og caretaker sa nasod sa Taiwan. Nagtanyag sila no placement fee, no salary deduction. Mudawat sila og high school graduate, college level og college graduate. Ang salary over mukantidad og $400. Libre pa kayod ang passport requirement. Unsa pa inyong gihulat? Apply na! Ang Non-Stop Overseas Employment Corporation adunay ipahigayong screening sa matag adlaw nga Lunes hangtod sa adlawng Biyernes sa may alas 9 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. Ang ilang buhatan anaan ninyo makita sa 3rd floor Ballesteros Building, Rizal Avenue, Pagadian City. Alang sa dugang kasayuran, pagkikita lang ni Miss Lourdes og Mr. Lordwin nga makontak sa cellphone number 0967786912
25. Ang Non-Stop Overseas Employment Corporation adunay POEA license number 03LB022719. Sigurado og tinuod kini paspas ang ilang deployment. Labi na akong tsatsa ang suka. Waray ninikaga. Pahinumdom gikan sa Non-Stop Overseas Employment Corporation nga magbantay sa illegal recruiters. Now let's just focus on Alveo. Ano ba yung Alveo? It's a blend of the best herbs, sabi dyan. It has antioxidants which enables your body to detoxify, protect, and revitalize. Now, ano bang laman ng Alveo? Actually, it contains 26 different botanical extracts. Now, anong purpose nito? Because these are the food na hindi natin nakakain sa araw-araw that is needed by our body. These different herbs has different benefits in our body from each of the herbs. So, 26 herbs plus chromium. And what we've learned about chromium is that yung chromium pala, yun yung naglo-lower ng cholesterol level mo. Actually, Alveo has two flavors, the grape juice and the peppermint. The ingredients are basically the same, but the only difference is the taste. And the peppermint is sugar-free. Ano ba yung nagagawa ng Alveo sa katawan mo? One, it acts as immunomodulators. It reactivates and revitalizes your immune system. Actually, ang magic is not in the product. The magic is in our immune system. Kasi ang immune system, kapag malakas daw yan, sabi ng mga doctors and experts, it can combat or cure almost any disease. So that's the secret. Another thing that Alveo does is it acts as adaptogen. It increases the body's resistance to stress, trauma, anxiety, and fatigue. Sabi nga ng mga doktor, karamihan daw ng mga sakit ngayon are stress-related. So laking tulong po nitong Alveo sa pag-adapt nyo sa stress at saka pag lagi kayong napapagod. And another function of Alveo is detoxicants. Karamihan ng mga pagkain na kakain natin is one, mga fast food, processed food, canned goods. And you have to know that all of these things are full of chemicals, high-fat diet. And all of these things nagiging toxins sa katawan natin inside our bodies. At kapag itong mga toxins na to ay na-stored sa ating fat tissues, pagdating ng panahon, nag-accumulate yan, then it leads to different types of illnesses. So ang ginagawa po ng Alveo is piniprevent niya yung pag-store ng mga toxins in our bodies by flushing them out. So sabi dyan, it accelerates the expulsion of toxins and foreign substances in your body. Mga higala, nangita ba kamo og lamian nga mga spicy pansit ana-ana sa Pagadian City? Ang labmiguring halal food inyong matilawan ang lamian og imported nga mga pansit sama sa magi kari, pansit sidap og mapalit usab ang imported nga tuyo og mga kape nga adunay tatak kabayo og tatak tigre nga makapaabtik sa panglawas og makapaisog sa tinaguan sa kalalakihan. Ayaw na kamo paglangan, bisitahin na ang labmiguring halal food nga anaa nahimutang sa ground floor Princess Hotel, Purok Makugihon, Barangay Santiago ning siyudad sa Pagadian. Og inyong matawagan sa cellphone number 0997-9014-283 nga gipanag-iyahan ni Mr. Harun og Kadidya Amil ang tag-iya og tagdumala. Labmiguring halal food. Nangita ba kamo og pawn shop nga mudawat sa taas nga presyo sa inyong mga alahas ug ubos nga interest rate? BWP Pawn Shop ang tubag ni ana mga higala. BWP Pawn Shop ana nahimutang sa FS Pajares Avenue, Santiago District, Pagadian City. Nga gipanag-iyahan ni Honorable Jurifer Jojo Pumunis. BWP Pawn Shop adunay lowest interest rate. BWP Pawn Shop na mga higala. Kini ang RPN Radio Philippines Network, istasyon DXKP 1377 kHz sa dial sa inyong mga radyo. Nagsibya gikan sa dakbayan sa Pagadian, DXKP AM. Your talk station. Kini Pagadian. Okay, Miguel, balik ta. Mahatod pa rin sa mga reaktor. Tulugin ni ka number, Miguel. Kaning 3-digit nga number nga 117-9917 ug naay 834.
ang ilang komento. Tama, wa na'y mahimo si Cayetano kay humana og nanumpa na si Velasco. So diin agad may gala. Salamat da sa itong mga texter, sa ito dihang mga reaktor sa Witak 1377. Manatong gingon may gala kadimanas. Hilom kayo ang managsuon na Sarag Paulo matod ba neutral. Pero human mideklara ang presidente og special session sa Kamara. Dito na galumba. Dito na nausab ang unahuna. Si Sara og miingon nga suportaran sa PDP si Alan Velasco. Maning nindot may galang nga balita. Kay kanigong wider-wider, panahon maganda. Pero napay gwapong balita mga tigpaminaw. Katong tulo ka mga terorista. Kani sila responsable. Nino yung pagpabuto sa twin bombing dito sa Hulo. Kundiin kini sila nadakpan ang usanin ni kababae nga alias Pinky. Mga suicide bomber ning mga animal. Duhani ka mga ototo tanan. Usa ka Indonesian. Usa ka babae buros panimbayana. Nadakpan ni atong Domingos kadlawon. Domingos kadlawon, mga alauna gayud kadlawon. Man may kala na serve ang warrant nini. Gumikan kay kini sila wanted na sa kasong pagpamumba sa Hulu-Sulu. Matod pa may kala ni General Arevalo sa EFP nga kani sila mo ay mga responsable kayo nini mga suicide bombing dari sa pulo sa Mindanao. Partikular na minti diha sa may Hulu-Sulu. Kawas atong unom nini ka mga BIF member ang may surrender. Gumikan kay kuno gutom na sila o gikapoy na ning mga animal. Di na mabangbang kuno ilang kakapoy. Siging dagan dito. Nyawa na kuno'y matulon taon ba? Misurinder da ang ilang mga armas sa tudihang kampo sa militarya sa Maguindanao. So kaning mga tawhana, mao na mga responsable sa kagubot aning Maguindanao mga tigpaminaw. Unom kani sila ang misurinder sa sabakan karon sa atong gobyerno. May nag-surrender na mga tawhana, sugbao na ni mga tawhana, hindi litsuno ni. Ay siguro di na makaon o pila nagipatay ang mga tawhana. Siguro silang edad nga medyo tiguang na, senior na, di na makayas bukid bay. Kaya ang bukid, bugnaw init, kanya way saktong papa mamam. Resulta magniwang magsakit ka. Diba 3 bateryas kagawa dia sa barangay Tablon. Ato mga tigpaminaw dia og labi na ni kanhi Kapitan Rumi Bacaro og ni kagawad Angel Pumar. O dihang may gala sa may gusa ni Kapitan Marlon Tabak, ni Chairman Webster Balukan, mga Balukan family, Ilibado family, o pamilya usab sa mga Kalamba, o ni Bato-Bato.
Maying hapon kanyang tanan. Sa ato diha mga Cockers Club, kaning mahilig sa manok, kay ako nang ipabuhagay ang mga tips sa tukaan sa ato dihang Witak, tukaan 13-77. Pero atong klarohon may galawa pa'y sabong ha sa atong mga tigpaminaw sa Pagadian. Kaya kita live man ta karon, live streaming ta. Makita ta Facebook, YouTube. Kung imo nang i-add diha ang Rpn Dxkp Pagadian. Kung imo nang makita sila miguring halal food. Ang specialty nga chowpan nga Malaysian made chicken of beef ni Mr. Harun Amil. Okay, nangala sa ato diyang mahiligon sa sabong, ato diyang tukaan porsyon. Matod pa din sa number 867 nga Witak, kinibang mga facilities sa atong manok kung sa kini ka importante, natural. Importante kining mga facility. Facilities manok, kinanglan na kay flying pins, running pins, nakadihay 4x4, nakay 3x3. Importante na may gala kay pananlita na imong manok diha. Gawas nga kulag training, nyawa pa'y self, kanibang gitawag og facilities nimo kay kining flying pins palig-on kinis panuhod. Ang manok dali mutakil po ba? Pranis tao kung wa kay baging, ang manok di kalahutay panahon nga magminakmakay na. Panayanin kuan gitawag og flying pins. Kaning maraming pins mo ni unahon gani mo. Dahil ang sukod ni may gala, kaning kadako sa flying pins, mga kay 4x4, murag medyo langanin. Pero imong i-5x5, ang kadako, ang kahabog, may gala kay na pa may batuganan, 8 kay kataas na, 8 kataas, batuganan, size. Kay aron iniglupad-lupad sa imong manok diha, lig-on kayong panuhod. O running pins mga ni ang imo diyang hisgutan, kaning kataas may gala sa 8 feet, sakto po ni. Dayon, ang sukod lang sa imong running pins, murag pwede na ning 3x3. 3x3. Pero ang kataas, 8 gani kataas may gala aron kaning pagdagandagan sa manok, labi nagdunay, kuhan man yan silbi, ang imo diyang running pins duha. Then ang tunga, butangan na mong 3x3 nga naa nakabutang, kinibang babae. Aron ilan ang lakag-lakagon, aron ang babae mo dagandagan sap. So ang trabaho sa manok, mo dagandagan sap. Mo ng training na may kala sa atong mga facilities. Kaning running pins o flying pins, importante kayo ni. Bisan pagkulang sa baging mo, at least, kaning baging training sa manok, usam sabdi. Ay galimpi dia, kamo dia mga handler, mao kanang sistema kayo sa handling sa imo diyang manok nga igsasabong. Okay, may galaw, wala tayo oras. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa ito mga nag-abag ka na to, ang Lenske General Merchandise, ang Surplus Center sa Rakbayan sa Pagadian, na naa kanidya sa may San Pedro District, doon lang sa may Aisa Hospital. Nagidumala ni Madam Arlene
Solihon Fernandez ug ni Mr. Hansam Buy GC Fernandez. Sa ato diyang BWP Punshop, nagadumala ni Dunya Binaventurada Pulmones, naalang kanina sa may Ispaharis, Santiago District, ug ang Albio Superfood Supplement, ang tambal ng hilabihan ka epektibo, proven, ug ang Love Me Kuring Halal Food. Nagadumala Mr. Harun ug Khadija Amil. Sa ngalan sa tibok pwersa sa RPN Radio Ronda, sa atong SM Rizal de Bernardo, ato dihang Chief Engineer Elmer Kabungkag, Transmitter Engineer Hermi Mahinay, ug akong sparring partner din sa my studio, si Engineer Tata Anito. Sa ato diyang mga SJ General ni General Baltasar de la Piña, Enjong Higalas Kahanginan, Ronda Witak Estalyon, as William Sinisa Jr., Maingon na lang, usa na lang kamalipayong adlaw. God bless. Sukran wa salam. Nangita ba kamo og pawn shop nga mudawat sa taas nga presyo sa inyong mga alahas ug ubos nga interest rate? BWP Pawn Shop ang tubag ni ana mga higala. BWP Pawn Shop ana nahimutang sa FS Pajares Avenue, Santiago District, Pagadian City. Nga gipanagyahan ni Honorable Juriper Jojo Comunis. BWP Pawn Shop adunay lowest interest rate. BWP Pawn Shop na mga higala. Mga higala, nangita ba kamo og lamian nga mga spicy pansit ana-ana sa Pagadian City? Ang Love Me Guring Halal Food, inyong matilawan ang lamian og imported nga mga pansit sama sa magi kari, pansit sidap og mapalit usab ang imported nga tuyo og mga kape nga adunay tatak kabayo og tatak tigre nga makapaabtik sa panglawas og makapaisog sa tinaguan sa kalalakihan. Ayaw na kamo paglangan, bisitahin na ang Love Me Guring Halal Food nga ana nahimutang sa ground floor Princess Hotel, Purok Makugihon, Barangay Santiago ning siyudad sa Pagadian. Og inyong matawagan sa cellphone number 099790. I-search lamang ang Radyo Pilipino at presto, agad nyo nang matutunghayan ang ating programa. I-like and share na yan. At para naman sa ating mga nagnanais magbigay ng mensahe, maaari po kayong mag-text sa ating Globe at TM hotline sa 0927-930-2581. Again, that's 0927-930-2581. At sa ating namang smart and token text, maaari po kayong mag-text sa 0951-736-6533. Again, that's 0951-736-6533. Alright, kumusta muli sa ating mga listeners dyan? Kumusta ang inyong weekend? Nakapagpahinga na ba kayo ng maigi? Simula na naman ang ating trabaho sa linggong ito. O nga pala, batiin muna natin ng isang maligayang kaarawan ang ina ng probinsya ng Cebu ngayong araw na si Governor Gwendolyn Garcia. Sa mga Cebuana dyan, kumusta po? Magandang hapon sa inyo dyan. Sa belated happy birthday din sa ating kaibigan na si Princess Jacel Kiram ng Sultanate of Cebu and North Borneo. Kumusta rin sa ating mga kababayan dyan. Hello din sa ating kaibigang si Cachito Chavez, ang owner ng sikat na Tinapayan Festival na nandiyan po sa Dapitan, Sampaloc, Maynila. Okay, samantala, alam nyo ba na nalalapit ng ipalabas ng Small Business Corporation ng pautang
sa maliliit nating kababayang negosyante para makabangon ng mga ito mula sa hambalos ng COVID-19 pandemic. Ayon yan kay SB Corporation Vice President for Innovation and Advocacy Frank Lloyd Gonzaga, nakahanda silang magpautang sa mga nangangailangang micro, small and medium enterprises or MSMEs. Bagamat kailangan na niyang simplihan pa ang loan process. Ang SB Corporation ang financing arm ng Department of Trade and Industry na sinita ng mga mambabatas noong Hunyo dahil sa kabagalan nito mag-aproba ng mga loan requests. Nauna rito ay naglaan ng ahensya ng 1 billion peso loan facility para sa mga apektadong MSMEs sa ilalim ng COVID-19 Assistance to Restart Enterprises Program. Magugunitang naglaan ng Bayanihan to Recover as One Act na nagkabisa noong Setyembre ng 39.472 billion pesos bilang capital infusion sa Philippine Guarantee Corporation, gayon din sa Development Bank of the Philippines at Land Bank of the Philippines para makapagpahiram sila sa mga nangangailangang kumpanya, kabilang ang maliliit na negosyo. Sa ilalim po ng programa, ang loanable amount ay mula sa 10,000 pesos hanggang 200,000 pesos para sa micro-enterprise na may assets na hindi hihigit sa 3 milyong piso. Habang ang maliliit na negosyante na may assets na hindi hihigit sa 15 million pesos ay maring makapangutang ng halagang 500,000 pesos. At ayon pa sa SB Corporation, magbubukas din sila ng online portal upang maging mas madali para sa MSMEs ang pagsumite ng aplikasyon. Well, sana nga ay mapadali na yang pahiram na yan at marami tayong mga kababayang maliliit na negosyante ang talaga namang nangangailangan ng pandagdag na pondo para maipagpatuloy ang kanilang mga nasimulang negosyo na naudlot lamang dulot nga ng naganap na pandemya. Samantala ay maya-maya po lamang ay ating tatalakayin yung nakatakdang special session dyan sa Kamara. Simula bukas ay October 13 yata, para tapusin nga yung pagdinig ng national budget hanggang October 16. Mismo ang Palasyo ng Malacanang na ang kumilos para maayos yung pagkakaantala ng pambansang pondo sa susunod na taon. Mamaya po ay makakasama natin si Albay Congressman Edsel Lagman. Makikibalita tayo kung anong inaasahan dyan sa special session. Mukhang bukod kasi sa pagtalakay sa pambansang pondo ay mukhang may ilang grupo ang nagpaplanong isingit ang pagpapalit ng liderato ng Kamara. Pero sa ang tanong dyan ay magtagumpay kaya yung national budget ma-approvean kaya yan. Mamaya alamin natin yan kay Congressman Edsel Lagman. At bukod pa dyan ay mamaya dahil Monday, makakasama naman natin muli ang ating financial expert, ang advocate ng entrepreneurship at financial literacy na si Ginoong Arman Benco. Pag-usapan naman natin mamaya yung usapin ng networking o yung mga multi-level marketing. Bakit sa kabila ng maraming marami ng nalokong Pinoy sa networking na yan at ay marami pa rin sa mga kababayan natin ang patuloy na naeengganyo nga at pumapasok pa rin sa nasabing sistema o racket bayang maituturing. Mamaya, alamin natin yan kay Sir Arman Benco. At sa atin namang klikto, talakayin naman natin ang tinatawag na urban farming kasama ang isang mamamahayag at isa nang magsasaka na rin ngayon na si Ginoong Mer Lyson. Alamin natin kung paano niya pinasok
ang urban farming at kung paano siya kumikita ng malaki. And at the same time ay nakakatulong sa ating mga kababayan. Yan. Tungayan ang lahat ng yan sa pagbabalik po ng ating programang Pulsong Pinoy sa ilang paalala. Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Radio Pilipino. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo. Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Business Tips. Business Tips. Ang 4 na rason kung bakit ang isang nagnenegosyo ay kinakailangang magplano. Una, pinapakita ng isang plano ang kikitain ng iyong negosyo sa hinaharap. Pangalawa, pinapakita ng isang plano kung anong parte ng iyong negosyo ang pwedeng pagbutihin. Ikatlo, pinapakita ng isang plano sa mga pag-uutangan, bangko, NGOs, organisasyong pampinansyal at mga individual kung gaano kaganda ang kita ng isang negosyo sa hinaharap. At ika-4, pinapakita ng isang plano kung magkano ang kikitain at gagastusin ng iyong maliit na negosyo. Business Tips. Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Benedict Abaiga sa Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Yes, at muli na naman tayong nagbabalik sa ating palatuntunang Pulsong Pinoy. Ito pa rin po ang inyong lingkod at kabahagi mo sa Serbisyo Direct Benji Abaigar. Okay, at batiin muna natin yung nag-message sa atin, si Ate Nati Tamba, pati na rin si Karen, dyan po sa bahagi ng Caloocan City. Kumusta kayo dyan? Okay, at samantala, ngayong hapon, makakasama naman natin live si Albay Representative Edsel Lagman para talakayin ang gaganaping session. Mukhang simula bukas yata yan hanggang October 16 para sa pagpapasa ng ating national budget. At mukhang nakapasok na ba sa ating linya si Congressman Edsel Lagman? Nandiyan na ba sa ating linya? Okay, nandiyan na ba sa ating linya si Congressman Edsel Lagman? Congressman Lagman, magandang hapon po. Benedict, magandang hapon. Yes, Congressman Edsel, welcome sa ating palatuntunang Pulsong Pinoy. Welcome po dito sa ating programa. Bumati muna kayo sa ating mga listeners. Magandang hapon sa inyong lahat at sana nag-monitor kayo ng nangyayari sa mababang kapulungan. Opo, Congressman, meron din tayong himpilan dyan sa bandang Legazpi. Albay, pati na sa Naga, yung Radyo Pilipino po. Opo. Diyos mo rin na hapon tabi sa Indogabos, mga kababayan. Yun. Yan si Congressman Edsel Lagman. Kumusta po, Congressman? Kumusta ang paghahanda natin sa gaganaping session? Bukas na nga po ba talaga ito? Yung special... Iyan ang panawagan ng ating Pangulo. Opo. Na kailangan na merong session simula't bukas at hanggang sa Biyernes. Opo. Ang palagay ko nga baka hindi pa sapat yung 4 na araw. Kaya hiniling ko kay Pangulo sa isang statement ng isang araw na kung pwede tumawag po ng additional 4 days starting sa Lunes 19, 20, 21, 22 ng Oktubre upang talagang sufficient ang panahon matalakay ang national budget at yung lahat ng mga amendments, yung institutional and personal at yung committee amendments and individual amendments ay isama sa panukala bago magbutuhan sa second and third reading. At itong mga pag-amyandang ito ay kailangan sa plenaryo at wag naman sa sekretong conclave ng small committee or yung small panel. Yun. Okay. At sa tingin nyo, talagang kinakailangan pang medyo mapalawig pa ng konti. Medyo gigipitin po ba yung date na inilaan sa special session? Ano? Merong
14 pang departamento na malalaki ang hindi pa natatalakay sa kanilang proposed budget. Hindi pa rin nadidibatihan yung budget ng constitutional officers kapares ng COMELEC, ng COA at ng Civil Service Commission. Kasama na dito yung Human Rights Commission at yung mga executive officers kapares ng CHED at yung lahat na state universities and colleges ay hindi pa natatalakay. Naku, mukhang marami-rami pangayan talaga, no? Congressman Edsel, ano? Yung, hindi pa... kailangan, marami pang kailangan niya i-introduce na institutional amendments kapalit ang hinihiling ng Department of Agriculture na additional 42 billion upang mapatupad ang kanilang mga programa. At kailangan ma-increase natin yung pundo para sa acquisition ng anti-COVID vaccine na ngayon ay maliit ang pundo. At kailangan din na mabigyan ng additional funding yung DSWD para doon sa Social Protection Program habang nananatili ang pandemya, at yun din sa wage subsidy para sa Department of Labor and Employment. At kung ito may mga additional na pundong ilalagay, hahanapin natin kung saan natin babawasan naman ang appropriation, sapagkat hindi natin pwedeng mag-appropriate ng mas mataas doon sa ceiling na ginawa ng Presidente sa kanyang National Expenditure Program. Ayun. Masyadong malakas ang ulan dito, narinig mo ba ako? Yes, malinaw naman po. Awa ng Diyos, malakas po bang ulan dyan? Nasaan po ba kayo? Nasa Bicol? Ngayon, dito ako sa Quezon City. Dito ako nakulong ng lockdown. Ganun po ba? At saka medyo senior na rin kayo, kaya hindi muna kayo medyo naglalabas. Puro online ngayon, Congressman, Yeah, hindi lang medyo, talagang senior citizen na. Sobra pa sa senior citizen. Halatang naman. Congressman, matanong ko lang pala, alam ko, di ba, nakasarado ngayon ang session, tama po ba? Nakaraan ay in-adjourn ni Speaker Alan Peter Cayetano. Ano po ba, dapat po ba ay sabay na mag-adjourn ng both houses of Congress? Nauna yata nagmamadali ang Kamara. Ganito yan, sa ilalim sa saligang batas, ang mababang kapulungan o ang Senado hindi pwedeng mag-adjourn na mahigit na 3 araw na walang pahintulot or consent yung isang kamara. Ang nangyari dito, nag-adjourn yung mababang kapulungan ng 40 days na walang pahintulot yung Senado. Kaya ito ilabag sa saligang batas. Ngunit, hindi naman ito dinala yung usapin na to sa proper forum at wala naman na deklarasyon of nullity ng nangyaring suspension. Kahit ang Presidente ay naniniwala na walang session ngayon, kaya siya ay nagtumawag ng special session simulat bukas. Yun pala. At Congressman, sa inyo pong palagay, kaya pa bang maisingit ng mga kalyadong kongresista ni Congressman Lord Alan Velasco na mapalitan daw si Speaker Alan Peter Cayetano yun sa loob ng special session na yun? Kaya yun sa loob ng sa isang araw, sa loob ng 4 na session day, sapagkat kahit na ang Pangulo nag-agenda doon sa special session na ituloy ang deliberation sa national budget at ito ay maaprobahan sa lalong madaling panahon na wala ng delays, ay yung panawagan ng ating Pangulo under his proclamation ay hindi naman inaalis o hinahadlangan ang jurisdiction ng mababang kapulungan na isettle yung kanilang problema hinggil sa leadership, whether to retain or replace the incumbent speaker. Iyan ay karapatan ng mababang kapulungan na pwedeng gawin anytime na may session ang plenaryo, at ito ay pwedeng mangyari sa loob ng 4 na araw. Isa sa mga araw na yon. At sa palagay ko naman, kung meron talagang suporta ng absolute majority si Speaker Cayetano o si
Congressman Velasco, ay hindi naman tatagal ang botohan, ang nominal voting. Matagal na ang 1 oras, tapos itong boxing na to. Yun. So, ang gusto sabihin, kakaunting panahon ang mawawala doon sa 4 na araw na pagtalakay ng national budget. At sa tingin nyo po ay kasama ito sa mangyayari sa gaganaping special session? Sa palagay ko, sapagkat kahit ako ay naniniwala at naninindigan na yung term sharing agreement ni na Speaker Cayetano at Representative Velasco na ang nag-broker mismo ay si Presidente ay kailangan tuparin at ipatubad. Yun. Hindi ako sang-ayon sa nangyari kaninang tanghali na ramp assembly session na kung saan elected daw si Congressman Velasco sapagkat iyon ay hindi session ng Kongreso. At sa ngayon araw wala pang session ng Kongreso. Bukas magsisimula at hindi naman pwedeng mag-session sa ibang lugar maliban doon sa aming plenary hall kung walang paintulot ang Senado. At yung kaninang session sa Celebrity Plaza ay wala talagang paintulot ang Senado. Kaya iyan ay hindi constitutional and legal. Ang palagay ko, ang epekto ng kaninang assembly sa Celebrity Plaza ay yung show of force ng Velasco camp, yung kanilang pagpakita ng numerical superiority. Pero yung election ni Congressman Velasco kailangan ma-legitimize sa plenary session either sa October 12, 13, 14, or 15. Yun. At lahat ng yan dapat syempre masunod yung umiral na rules ng ating mababang kapulungan ng Kongreso, no? Congressman, hindi pwede kung saan lamang. Parang show of force lang pala ito. No? At yun nga ay kamakailan lamang, 'di ba? May kumakalat pang litrato, 'di ba? Kasama ni Congressman Lord Alan Velasco si Davao City Mayor 'di ba? Sara Duterte. Mukhang makukuha yata yung suporta talaga sa loob ng Kamara, no? What do you think, Congressman? Sa palagay ko, merong emerging support para kay Speaker para kay presumptive Speaker Velasco. Opo. Sapagkat nga meron backlash yung nangyari nung Martes na bigla na lang hininto ni Speaker Cayetano yung deliberation ng budget, pinaaprubahan yung General Appropriations Bill na hindi pa tapos yung deliberation sa maraming department at ahensya at sinuspendin yung session for 40 days. Palagay ko iyan ay talagang napasama yung sitwasyon ni Speaker Cayetano at isa pa, may mga tinanggal siya ng mga chairman ng mga committee at isang deputy speaker na ito ay talagang dinamdam ng mga kasama ng mga tinanggal. Nako, talaga namang lalong tumitindi pala yung usapin dyan sa speakership, di yung mga tinanggal na yun, kanino pa susuporta yun? Di sa kabilang kampo na, no? Hello? Yes, Congressman, papakinggan namin kayo. Go ahead po. Yes, Congressman. Ayan, medyo nawawala po ba? Ayan, malinaw na po. Malinaw na ba? As I said mo, dito. Yes, as I said po kanina, yung mga natanggal na yun, siguradong pihadong kay na yun, kay Congressman Velasco na papalit yun. Hindi lang yung mga tinanggal mismo, pero yung sa kanilang mga kapartido, kapalit ng party list. Ay si Congressman Mikey Romero ay presidente ng party list group sa Kongreso. Opo. Ito naman si Congresswoman Helen Tan at si Congressman Eric Martinez na tinanggal din ay sila ay mga kasapi ng ruling party. Kaya palagay ko matindi yung problema na ginawa ng ating Speaker Cayetano. Isa pang tinanggal sa party list ay si Congresswoman Sharon Garin sa Economic Affairs. Ganun. Lahat yan backlash talaga sa ating
incumbent speaker. Pero mahigit sa lahat, mayroong kasunduan. Kailangan itong kasunduan na to irespeto at igalang. Lalo na ang nag-broker dito si Presidente mismo. Yun. Yung Pangulo mismo di ba? Siya yung namagitan sa kasunduan na yan, di ba? Gentleman's agreement ika nga di ba? Dapat syempre sundin niya kahit anong mangyari, di ba? Okay, Congressman Edsel, baka may nais po kayong iparating na mensahe para sa ating mga kababayang nakikinig. Go ahead po, Congressman. Ako naman ay isang independent opposition. Kaya ako hindi lalahok sa botohan ng speakership. Sinasabi ko lang kung ano ang tamang kailangan sundin at anong proseso ang tamang sundin sa mababang kapulungan. At hindi naman ako boboto sa kandidato ng majority. Kung merong authentic na kandidato galing sa minority, yun, boboto ako doon. Pero wala naman sa ngayon. Okay. Naku, maraming salamat po, Congressman Edsel Lagman, sa inyo pong oras, Congressman. Maraming salamat for this opportunity. Diyos mabalos tabi sa Indo Kabos, mga taga-Bicol. Okay, same to you, Congressman. Maraming salamat at yan po ang tinig ni Congressman Edsel Lagman ng Albay. Patungkol nga dyan sa special session ng Kamara, simula yan bukas hanggang October 16, dyan po sa mababang kapulungan ng Kongreso. Okay. At sa atin namang pagbabalik, talakayan naman natin ang usapin ng networking o yung mga multi-level marketing at kung bakit marami pa rin pumapasok sa naturang sistema. Kasama natin ang ating financial expert mamaya at advocate ng entrepreneurship and financial literacy na si Ginoong Armand Bengco. Sa pagbabalik po yan ng ating programang Pulsong Pinoy, sa ilang patalastas. Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Radyo Pilipino. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad. Serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Anumang paglalakbay ng Pilipino, sasabayan ng Petron. Ang mga naglalakbay para makausad sa buhay, may kasabay sa daan. Ang mga naglalakbay ng malayuan, may kasabay sa patagalan. Para sa inyo, Petron XCS, our excellent cleaning system na nagbibigay ng better engine protection, improved combustion, and more mileage. Kaya bawat patak, maaasahan sa paglalakbay ng Pilipino. Petron XCS, kasabay sa lakbay. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Benedict Abaiga sa Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Yes, muli na naman tayong nagbabalik sa ating palatuntunang Pulsong Pinoy. Ito pa rin po ang inyong lingkod at kabahagi, Direk Benji Abaigar. And this time, makakapiling naman natin ang ating financial expert at advocate ng entrepreneurship and financial literacy na si Sir Armand Bengco, na siya rin palang Chief Executive Officer ng KSK SMP Co-op. Sir Armand, magandang hapon. Magandang araw, Kuya Benji. Pwede ba kitang tawagin Kuya Benji? Opo. Magandang araw. Opo. Nakapagkinig natin sa Radyo Pilipino. Nako, pwede. Medyo batang-bata pa naman tayo, Sir Armand. Kumusta po? Nandiyan ba kayo sa inyong tahanan ngayon? Or, from home tayo, masamang palad yung isang tao namin sa opisina nag-positive. Nako. So, binabuti na namin na lahat kami mag-voluntary quarantine. Magte-testing, PCR testing, tapos mag-quarantine na muna. Mahirap na. Kailangan manigurado kahit paano.
Yes, of course. Dapat sigurado yan, Sir Armand. Okay? And I'm sure naman na malalagpasan niya ng inyong tauhan dyan po sa inyong Okay? Tawa ng Diyos. Opo. Let's hope. Okay, Sir Armand, ngayong hapon po ay maraming nagre-request sa atin. Talakayin naman daw natin yung usapin ng networking o yung mga multi-level marketing o MLM. Paano po ba nagsimula itong MLM at maituturing din ba itong isang racket ng mga Pilipino? Sir Armand, go ahead po. Okay. Well, yung MLM, multi-level marketing, direct selling, yan ay hindi po quote-unquote investment o hindi po yan negosyo. Yung multi-level marketing o tinatawag na direct selling ng iba, yan po ay pamamaraan ng pagpapakilala o pagbenta ng produkto o serbisyo. Mali po yung pag binibigkas, ay nag-invest ako sa MLM, ang negosyo ko ay nasa direct selling. Ang negosyo ko ay direct selling. Yan po ay pamamaraan ng pagpapakilala, marketing, or pagbebenta, selling. Maaaring ang negosyo nyo ay sa anumang linya ng produkto o serbisyo, pero direct selling ang pamamaraan na ginagamit mo. Kaya hindi po yan the business itself. It's one of the activities in your business. Kaya kung iisipin mo, saan ba nag-umpisa yan? Yung mga, ewan ko, Benji, kung naabutan mo nung araw, merong mga nagtitinda, nagde-demo ng mga Tupperware. Nagbebenta ng mga encyclopedia. Nabutan ko yan. Naabutan ko pa yan. Pamilyar ako dyan. Encyclopedia. Tapos meron tayong mga Avon ladies na tinatawag, yung nagbebenta ng mga produkto. Yung ate ko dati. Nagaganyan. Yung tsahin ko, nagaganyan. Nagbebenta ng mga Avon product. Mga beauty product. Yun, ang tawag doon, direct selling. Kasi hindi mo makikita sa mga tindahan, sa mga malls, kadalasan yung inaalok nila. Kaya tawag direct selling. Ano naman yung multi-level marketing? Ito naman, yung imbis na gumamit ng mga traditional na pamamaraan para magpakilala ng produkto o serbisyo ng isang negosyo. Ano yung mga traditional? Nagko-commercial sa radyo, nagko-commercial sa TV, may print advertisement sa periodiko, o kaya mga billboard. Imbis na gumastos sila sa mga ganong pamamaraan ng promotion or marketing, ang ginawa nila, tawag multi-level. Ikaw, Benji, na bumili o tumangkilik ng produkto o serbisyo, ikaw na rin ang mag-market at mag-promote at magbenta. Tapos ikaw ay kikita ng komisyon. So, saan nang gagaling yung komisyon? Kasi nga medyo nakatipid na yung kumpanya sa marketing, hindi na nagbabayad ng traditional advertisement. Binibigay na lang doon sa nagbenta na kumukonsumo rin ng produkto o serbisyo, sa kanya na lang ibigay yung portion o komisyon na ginamit sana sa advertisement. Alam mo, hindi naman mali, hindi naman masama, hindi naman scam, hindi naman racket yung multi-level marketing o direct selling. Ang problema lang, inabuso ng marami. Paano ang pag-aabuso? Kasi, Benji, kapag ikaw nilapitan at napagtanto mo na networking, multi-level marketing, dito sa Pilipinas, parang basang-basa na ang papel ng networking or multi-level marketing. Parang iiwasan mo agad di ba? Kapag allergic na yung tao. Na parang akala mo mali, masama, scam, racket yung networking. Hindi po. Unfortunately, maraming umabuso. Ano yung mga pamamaraan ng pag-abuso? Number one,
kumikita ka, hindi naman doon sa pagbenta ng produkto, Benji. Kumikita sa pag-recruit, pagkuha ng mga iba pang tao na sumali doon sa network. Yan ang unang abuso na ginagawa. pagkakamali o pag-abuso. Hindi ang negosyo sa paramihan ng na-recruit. Ang negosyo nandoon sa pagbenta ng produkto. Pangalawa, paano inaabuso? Yung produkto o serbisyo na binebenta, saksakan mahal. Kung ikukumpara mo, pag binili mo sa ordinaryong tindahan. Ganun. So, inaabuso nila yung pricing. Yan yung pangalawa. Okay. Pangatlo, makikita mo yan kung nakapag-attend ka na, Benji. Sasabihin nila, mag-invest ka, sumali ka sa network, wala ka nang gagawin. Ganito kadali, yumaman. Ito nga, dati, hindi naman sa nagmamaliit ng tao. Ito naman, hindi nakatapos ng pag-aaral. Ito, security guard lang. Ito, walang-wala. Tingnan nyo na siya ngayon. Ito na mga check-check niya. Ito na mga sasakyan niya. Ito na mga ari-arian niya. So, parang binabali natin yung tinuro sa atin ng mga lolo-lola natin at ituturo natin sa mga apo natin. Kung anong tinanim mo, yun ang aanihin mo. Pagkatanim mo, hindi mo pa pwedeng pitasin agad. So, yung karamihan ng mga nag-abuso sa networking, multi-level marketing, direct selling, nagbibigay sila ng mga pangako na parang andaling kumita, madaling yumaman, si upline ang bahala sa'yo, yung mga ganon. Puro patotoo. Kaya nasisira yung pangalan ng networking multi-level. Sa totoo lang, buhay pa ang Avon na kasama Benji. Buhay pa ang Avon. Direct selling. Pero hindi ka yayaman, magiging milyonaryo, wala pang isang taon. Lahat yan tinatrabaho. Kung anong tinanim mo, yun ang aanihin mo. At pagkatanim mo, hindi mo agad pwedeng pitasin. Yun. Yung binabanggit nyo kanina na na kapag nagpamiyembro ka, kahit na pabanjing-banjing ka, kikita ka. Parang pyramiding rin ba yun? May relasyon din po ba yan? Yung pyramiding, yun ay kapag ang pagkakakitaan ay sa paramihan ng nare-recruit, ayan, palabang pyramiding yan. Bakit sinasabing scam yan? Kasi pag wala nang na-recruit, wala nang sumali, ayan, mabuguho at madudurog yung sinasabing pyramid. Kasi sa totoo lang, Benji, hindi naman pwedeng lahat ng tao sa buong mundo, ni lahat ng kakilala mo, hindi mo maiimbitahan sumali. Kaya darating ang punto, hihinto ang pag-recruit. Kaya kung nahinto yung pag-recruit at doon lang pala kumukuha ng pagkakakitaan, ayan, scam yan. Dapat kumukuha ka ng pagkakakitaan doon sa pagbenta ng produkto. Yung iba tataasan yung presyo ng produkto. Dapat yung tamang presyo sa markado. Halimbawa, yung mga ibang nag-abuso sa networking, bibili ka ng sabon. Yung sabon, 300 piso ang halaga per peraso. Sa supermarket, makakabili ka ng 50. Kaya nga. So, doon mo makikita, mali, merong pagkakamali, merong pag-aabuso. Yung iba naman, tama ang presyo, pero kikita ka kapag nag-recruit ka. Ayan naman, pyramiding naman yan. Okay. Yung ibang yan gumagawa ng ibang style Yung may sarili silang formula na mas magandang sabon ito at wala ito sa merkado, wala ito sa mga department store na talagang pampaputi kaya mataas yung presyo Sir Armand. Yes. Kaya yun ang gagawin nilang dahilan. Kaya po ang presyo nito 300. Yung safeguard 100 pesos lang. Kami 300. Kasi ito sabon namin na pag maitim ka, puputi ka. Pag maputi ka, magiging kayumanggi ka. Itong hair grower namin, humaba na buhok mo, naging blonde ka pa. So, syempre, marami ng mga palapok na sinasabi. Pero, meron kasing tinatawag na fair
market value ng bawat bagay. Yung karapat-dapat na presyo ng bawat bagay. Kapag yan dumoble na kumpara sa merkado, hindi na po yan katanggap-tanggap. Yun, malinaw yun, Sir Armand. At saka syempre, mag-ingat din sila sa mga sa mga nagpapanggap diyan na talagang madaling kumita dito, yung mga sa Facebook, 'di ba? Madalas may nakikita tayo, pinapakita nila yung bulto-bulto nilang pera tapos makaengganyo lang ng ng mga investors, Sir Armand. Yes. Kaya muli 3 bagay na iiwasan sa networking. Opo. Number 1, kapag kumikita kayo sa pagre-recruit ng tao o miyembro. Number 2, kapag yung presyo ng binebenta ninyong produkto o serbisyo ay napakamahal kumpara sa mga ibang produkto. At panghuli at equally important, kapag yan sinasabihan kayong ang dali kumita, ang daling yumaman, wala kang po problemahin, hindi po totoo yan. Alam po natin yan. Yun, magduda ka na. Yes, magduda ka na. Huwag ka nang pumasok. Marami kasi sa mga Pilipino gustong-gusto, one click, kumita agad, milyonaryo agad Oo, easy money, di ba? Easy money. Sabi nila, eto, siguro kaya tayo pinaranas ng isang pangyayari tulad ng pandemya. Opo. Tinuruan tayong manatili sa bahay, tinuruan tayong maging kontento sa mga simpleng bagay, at mahalin ang ating simpleng pinagkakakitaan o trabaho. Lahat po dito sa mundo, number 1, walang kasiguraduhan. Number 2, kailangan trabahuhin. Yun, panghuli, alamin natin kung ano talaga mahalaga sa atin. Ano ang tinuro ng pandemya? Mahalaga sa atin ang pamilya, ang pagkasama. Ngayon, suyang-suya, umay na umay tayo. Magkakasama lagi tayo sa bahay ng pamilya natin. Sabihin, merong mahiya sa ating mga pananaw sa buhay. Ganon din yan sa networking. Maganda ang ibig sabihin ng networking. Alam mo, Benji, sa totoo lang, ngayon, buhay na buhay ang networking. Di ba nakikita mo rin sa Facebook? Yes. Merong luto, merong binig, si Aling Banang, pinopost niya sa Facebook, tapos tumatanggap siya ng order, tapos papadeliver niya sa Lalabog o kaya sa Grab delivery. Networking yun. Kasi nagbebenta lang siya sa mga kakilala niya, yung mga friends niya sa Facebook. Networking po yun. Yun. Umaandar pa rin yung networking kahit sa panahon ito, yung pandemic. Okay, Sir Armand, baka meron pa po kayong nais na iparating na mensahe para sa ating mga kababayan. Go ahead po. Lahat tayo gusto natin maghanap ngayon ng mga pagkakakitaan, negosyo na sisimulan dahil dito sa epekto ng pandemya. Naiintindihan po natin yan. Alam po at kailangan natin lahat yan. Pero balik lang po tayo sa basic. Yan din ang tinuro sa atin ng pandemya. Kung anong tinanim mo, yun ang aanihin mo. Pagkatanim mo, hindi mo pa pwedeng pitasin agad. Hindi pa putok sa bunga, tawag nila. So, kailangan pa rin po yung mga dating tinuro sa atin. Sipag, saga, dasal. Kung meron tayong binebenta, yung binebenta po natin ba ay kailangan ng tao? Yung binebenta ba ay solusyon sa problema o sitwasyon na kailangan harapin ng ibang tao? Ganyan po ang pagnenegosyo. Meron kang sinasagot na problema o meron kang inaalok na bago o binabago. So yung mga dating kaugalian, dating gawain po, marami dyan. Kailangan limutin na natin at sa bagong tinatawag ng new norm. Exciting and challenging ang ating hinaharap. Lagi lang po tayong nasa tama. Yun lang, kasamang Benji at sa mga tagapakinig natin sa Radyo Pilipino. Hanggang sa susunod na Lunes, kung papayagan mo muli. Yes, parate sa Lunes tayo. Oo, abangan nyo si Sir Armand Benco. Every Monday yan. All right, again, maraming salamat Sir Armand. Yan po ang tinig Maraming salamat. Yes, yan po ang tinig ng ating financial expert na si Ginoong Armand Benco. Isa pong advocate ng entrepreneurship and financial literacy. At sa ating namang pagbabalik,
pag-usapan naman natin sa ating segment na Click to, ang larangan ng urban farming at kung paano nakakapasok o nakapasok ang isang mamamahayag sa nasabing pagnenegosyo. Tungayan ang lahat ng yan sa pagbabalik ng ating palatuntunang Pulsong Pinoy sa ilang patalastas. Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Radyo Pilipino. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. The coronavirus disease is a new sickness that is highly contagious and should not be taken lightly. To combat the threat of COVID-19, it's always best to be prepared. So, here are a couple of reminders for everyone to keep in mind. Always wash your hands with soap and water. Make it a habit. Use alcohol and hand sanitizer. Keep them handy all the time. Cover your mouth with a handkerchief or tissue whenever you cough or sneeze. Dispose of the tissue properly after. Avoid close contact with a person who has fever or shows symptoms of the flu. Make sure that food is thoroughly cooked, especially meat and eggs. Avoid direct contact with live animals and surfaces in contact with animals without any protection. In any situation, always be prepared. Remember, you can help prevent the spread of the virus. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Brought to you by the PCOO, DOH, KBP, and this station. Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Benedict Abayga sa Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Yes, at muli na naman tayong nagbabalik sa ating palatuntunang Pulsong Pinoy. Ito pa rin po ang inyong kabahagi, Direk Benji Abaygar. At ngayong hapon, sa ating segment na Click to, talakayin naman natin ang usapin ng urban farming. At sa pagkakataong ito ay susubukan naman nating tawagan ang isang mamamahayag na ngayon matagumpay ng nagnenegosyo sa pamamagitan nga ng urban farming. At the same time ay nakakatulong pa rin sa ating mga kababayan. At makakasama natin sa ating linya live si Kamer Laison, isa pong mamamahayag at magsasaka na rin mula sa kanyang itinatag na KKK Enterprises. At mukhang nandiyan na yata sa ating linya si Kamer Laison. Yun. Kamer, magandang hapon po. Yes, magandang hapon, kasamang Benedict. Magandang hapon sa lahat ng mga viewers at listeners ng Radyo Pilipino. At alam ko napakaraming mga listeners at viewers kasamang Benedict. Yes, Kamer, mabuhay ka. Kumusta? Na-miss na kita. Hindi na tayo nagkakasama sa mga coverage, ano? Dati, parati tayong nasa WPD, ano? Pero ngayon, mukhang matagumpay ka ng negosyante at magsasaka ngayon, dahil nga dyan sa urban farming. Kamer, sa ngayon ba, nagsusulat ka pa ba sa mga pahayagan? Tama ba? Yes, kasamang Benedict, nagsusulat tayo. Active reporter po tayo ng Filipino Star ngayon. Tapos every Friday, nagkakandak ako sana ng seminar. Nagkaroon tayo ng pandemya. So nawala po yung aking pagkakandak ng seminar na yan. Kaya nagturo po tayo ng urban gardening sa YouTube, sa YouTube naman po ay na po tayo ngayon, silver play button na po tayo. Dahil yung pong binibigay nating mga tips talagang garantisado at nagagamit po. Na-apply po nila ng maganda ng ating mga listeners at subscriber ng ating channel. At bukod po doon, tayo po ay may negosyo. At itong pinaka-latest kasamang Benedict ay binigyan po tayo ng isang oras na TV show sa 1PH Signal TV ng TV5. Wow. Uy, congrats congrats Kamer. Mukhang lumalawak na yung yung mga programa mo diyan at mapalawak lalo yung urban farming. Sandali Kamer, paano ka ba muna napasok dito? Nasa larangan ka ng media tapos biglang tumatalong ka rin sa pagnenegosyo. Sino ba naghikayat sa'yo? Paano ka nahikayat niyan? Yes, kasamang Benedict, tayo po kasi isang dugong magsasaka, anak ng magsasaka, isang lehitimong magsasaka. Okay. Opo, binuhay po kami, 7 kami magkakapatid, binuhay kami ng aming mga magulang sa pagsasaka.
So sa aking murang edad ay nagsaka na, kaya tapos lumuwas po ako ng Maynila, 16 years old, at nag-self-support po ako nung makatapos ng koleyo, AB Mass Com po sa FEU, at na maging ganap tayong reporter. Binalikan ko po yung pagsasaka kasamang Benedict, dahil nasa puso ko yan, at ako'y naniniwala kasi kung walang magsasaka, magugutom ang aking kapwa, Kaya yung ating advocacy, yung pagtatanim at pagsasaka sa probinsya, dinala po natin hanggang dito sa Metro Manila. Ngayon nga po, sabi ko sa inyo, ay nagtuturo tayo ng urban gardening in a plastic bottle, self-watering plant. So yan po, yung ating pinagsimulan kasamang Benedict. Yan, okay. Saan probinsya ka ba, Kamer? Sa Pampanga po tayo, lang, Opo, sa Pampanga. Meron ka rin na farm dyan sa Pampanga, tama ba? Yes po, dyan po yung aking farm sa Pampanga, okay. Meron po tayong 2 hektaryang taniman ng soybeans. Soybeans, ba? Tapos nga po, yun po dati binibigay nating seminar sa ating mga dumadayong magsasaka sa atin. Pero nakita ko po yung pangangailangan ng ating mga kababayan dito sa Metro Manila. Sabi ko, pwede naman palang magtanim. Oo. So sinimulan po nating magtanim. Ngayon po yung mga nakakapanood po sa atin sa ating YouTube channel na ang magsasakang reporter ay hindi na po sila magta-trial and error dahil ito po subok na, Na-apply ko na, nakita ko na maganda, at ngayon po pwede na pong pakinabangan. Yun nga, Kamer, nakita ko nga minsan sa iyong pinost sa Facebook. Meron ka palang sariling parang mini farm dyan sa inyong tahanan, sa iyong bakuran, Kamer? Meron tayong barandilya ito kasamang kasamang Benedict, Second floor at third floor ng aming bahay, puno ng bote. Wow. Iba't ibang size ng bote, sa 330 ml, 1.5 gallon at yung 12 liters. So, may mga tanim lahat yan kasamang Benedict. Sa mga oras na ito, nakausap mo ko, meron akong nasa 50 iba't ibang uri ng halaman. Majority nito ay mga green leafy vegetables at mga herbs. Wow, okay. Mukhang kailangan ng mga kababayan natin yan. Lalong-lalo na sa panahon ito, Ika nga healthy living na, 'di ba? Hindi na puro yung mga processed foods, bumalik naman sa mga vegetables, Kamer. Yes, kasamang Benedict, ang ma-achieve ng ating mga kababayan, kapag kayo po ay nagtanim ng inyong sariling gulay, unang-una po, makakatipid ka kasamang Benedict. Ang dapat pera na pambili mo ng gulay, basta savings mo na kasi mamimitas ka na lang ng bunga ng mga tanim mong gulay. Opo. Pangalawa, yung pong pagsasaluan ng buong pamilya. Nakatitiyak ka ay healthy. Dahil lang itinuturo natin ay organic farming. Hindi po natin ginagamitan ng chemical fertilizer. Sa halip ay mga natural fertilizer lang po yung ating ginagawa. Ngayon, kasamang Benedict, kaninang bago ka tumawag, ako'y nagsushoot ngayon, Alam mo yung ginagawa kong fertilizer, tinuturo ko at abangan po ng mga sumusubaybay na sa masaganang buhay sa ating 1PH sa Signal TV sa darating na linggo. Carrots, kasamang Benedict. Yung carrots, dito sa amin sa palengke sa Paco, 10 piso isang carrots Yes. So halagang 10 piso kasamang Benedict, pwede ka nang gumawa ng sarili mong fertilizer. So mapakamura, At nakatitiyak ka, ligtas sa pestisidyo yung ngayong kakainin. Dahil yung mga gulay sa palengke, alam mo ba, minsan binababad po yan sa formalin para manatiling sariwa. Kaya nakakatakot kapag bumibili rin po kayo. At siyempre, meron tayong pandemya ngayon kasama Benedict. Kapag lumalabas ka ng bahay, so nakakatakot. Baka siyempre mapupunta ka sa maraming tao, baka maawaan ka ng COVID-19. Kung nagtatanim ka na lang, kapag gusto mong mamimitas ka na lang, kukuha ka na lang ng mga talbos at meron ka ng pangulam. Safe na safe pa, Kamer, Yes po. Oo. Kumusta naman yung business? I understand, marami ka na rin kahit pa paano naipundar na negosyo, meron ka rin yata yung bang mga binibenta mo sa yung one store ba tawag doon? Yes, kasamang Benedict, sige, yung pong ating unang produkto, ako po kasi tinulungan ng Department of Agriculture, sa pagtatanim ng soybeans, na organic soybeans. Nung pong mapalago ko yan, maparami ko po yan, ang una ko pong ginawa ay soya milk. So yan po yung ating unang naging iminarket. Ayun, nakikita ko yan di ba? Tinutulungan mo pa nga ibang kababayan natin, di ba? Namimigay ka sa mga maliliit na bata, na talagang kailangan din nila at least kahit paano lakas yung kanilang resistensya. Yes, kasamang Benedict. Yung soya milk po kasi napaka-healthy. Meron po siyang 34 health properties and components. Mataas po yung kanyang protein content, meron po siyang omega-3 at meron po siyang lecithin, pampa-bright mind kapag meron po kayong anak na medyo mainang sumunod sa pag-aaral, ay painumin nyo po ng mga soya milk. Tapos meron tayong soya ice candy kasamang Benedict, So pang malamig yan.
naisip ko, bakit hindi ako gumawa ng soya coffee? So, yun po, gumawa po tayo ng soya coffee at ang kagandaan nitong kaping ito ay wala po siyang acid, ano? Wala po siyang caffeine. So, hindi po siya kamukha ng ibang coffee. Kabaligtaran po, kapag nagkape ka po ng mga brand, kilalang brand po ng kape, ikaw po ay hindi makakatulog, di ba? Kapag uminom ka ng kape, hindi ka makakatulog dahil sa caffeine. Yes. Pero ang resulta naman, kapag nasobrahan ka naman po sa pagkakape, magkakaroon ka naman po ng acid, sisikmurahin ka, sasakitan tiyan mo. Ito pong aming KKK soya coffee, kapag ininom mo, makakatulog ka, mahimbing naman ang magiging tulog mo kasama ni Benedict. Baka baligtaran naman, ano? Okay, yes, po, yan tinuro yan sa pamamagitan ng Department of Agriculture. Ito po ay tinuro sa amin ng Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization at agency po siya ng Department of Agriculture. So, yun po yung ating unang finer na product. Tapos po, nagkaroon tayo, ngayon po, nagpapasko na kasama Benedict, ano? Yes. Meron po tayong KKK special na hamon. Aba, okay. Nauna po rito ay meron po tayong pork longganisa at chicken longganisa. So yun po yung ating sariling produkto, minamarket po natin at marami na po yung tumatangkilik. Sabi ko nga po dun sa aming sticker, kapag yung natikman, babalik-balikan. Aba, okay Ayun, galing yan sa Pampanga pa rin, dun sa farm mo? Yes po. Yes po. Okay. Parang nakita ko na nga rin yan. At saka timely rin, malapit na rin yung Kapaskuhan nga at I'm sure lalong lalakas yan, ano? Yes, kasama Benedict. Hindi po kumpleto yung Pasko kapag wala pong amon sa ating kapagkainan. Yes. Natitiyak ko po may tatawid ng ating mga kabahay. Sabi nga po, mahirap ang buhay. Pero hindi po magiging kumpleto ang Pasko, natatawid po yan natin na ano po yan, nagagawan po ng paraan yan. Wow, nakakatuwa naman, di ba? At least kahit pa paano, no? Mula sa pagiging reporter, ngayon, isa ng sikat na negosyante, Kamer. At congratulations sa iyo. At sa pagkakataong ito, Kamer, binibigyan kita ng pagkakataon na i-promote ang iyong mga businesses. Go ahead, Kamer. Yes po. Una po, sa mga gusto po, sa mga plantita, sa mga magsasaka po, ano? Kung gusto po mong mapalawak pa yung inyong knowledge sa pagsasaka, pagtatanim ng iba't ibang uri ng halaman, makakuha ng iba't ibang sikreto sa pag-aalaman, ay i-follow nyo po ako o mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel, ang Magsasakang Reporter. Sa TV naman po, kung gusto niyo po akong subaybayan, sa 1PH Signal TV Channel 1 ng TV5. Every Sunday, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga. At ang title po ng aking programa, aking TV show, ay Masaganang Buhay. At yung naman po aming produkto, kung dito lang po kayo sa Maynila nakatira, dito lang po kami sa Paco, Maynila. Malapit po kami sa simbahan ng Paco, 1406 Santo Sepulcro Street, Paco, Maynila. Alam mo, kasamang Benedict, ang formula of success ay ito. Yes. Unain ang Panginoon sa lahat ng bagay at pagkakataon. Yes. Dahil siya ang susi at gabay ng tagumpay sa ating buhay. So maraming salamat po sa mga listeners ni kasamang Benedict ng Radyo Pilipinas. Stay safe po. God bless us all. Okay, yan po ang tinig ni Kamer Laison mula sa KKK Enterprises. Isa pong mamamahayag pa rin. At at the same time ay kasama rin natin na sa mga dyaryo at pumasok na nga rin sa pagnenegosyo dyan nga po sa urban farming yon. At kahit paano ay patuloy na lumalakas ang kanyang business. Congratulations, Kamer, sa iyong napakalakas na negosyo na yan dyan po sa urban farming. At binabati rin natin, nakikinig mula sa Maynila pala, si Randy Artiaga Santisas, yan, mula sa Maynila. Magandang hapon sa iyo. Yan, pahabol. Okay, at dyan po nagtatapos ang ating isang oras na talakayan. Pasalamatan muna natin ang ating mga listeners na parating nakatutok syempre sa ating programa. Pati na rin ang ating technical staff sa pangungunayan ni Sir Ryan Pastores. Kasama sina Jonathan Rowe, Francis Cal de la Rosa, Glenn Loterte at Engineer Dave Galapon. Ito pong muli ang inyong lingkod at kabahagi mo sa Serbisyo Direct Benji Abaygar na parating nagsasabing stay safe, stay healthy, and stay strong. Just think positive. Huwag kang aayaw dahil ang umaayaw ay hindi nagwawagi. At ang nagwawagi ay hindi umaayaw. Magsama-sama po tayong muli bukas, same time, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito lamang sa ating programang Pulsong Pinoy sa Radyo Pilipino. Maraming salamat at mabuhay ang Pilipinas.
Inyong natunghayan ang Pulsong Pinoy kasama si Benedict Abaygar. Hanggang sa muli mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYM 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRN 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGS 765, General Santo, DXOC 1494, Ozamis, DXOW 981, Davao, at Radio Filipino Podcast Center, Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino. Napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radio Filipino. Radio